Jesus is coming again program. Jesus is coming again program. Sesus ay darating at di magluluwat sa'y darting. Kaibigan, kang siya ay salubungin. Jesus is coming again program. Inyong makakasama at mapapakinggan ang kilala ng tagapagsalita sa ating Jesus is coming again program. Evangelist C.S.D.S. Si Jr. He comes through the gate. Sa magandang gabi po sa ating mga taga-subaybay sa programang pag-aralan natin. Narito na po ang pong inaabangang uh, usapan, ang uh, debate sa huling uh, taon ng 2020 sa pagitan po ng Seventh-day Adventist Church at ng uh, Bible Baptist Church. Binabati natin ang ating lahat ng mga taga-subaybay sa mga dako ng mundo sa lahat ng ating mga taga-subaybay na nakatutok sa mga oras na ito. Ang mga bisaya dyan sa Mindanao, sa Cebu, Binabati rin natin at magandang gabi sa inyo. Sa so, ah, muli po, magandang gabi sa inyong lahat. Mahal ko mapatid at mga kaibigan. Amen nawa pagpalain ng Panginoon at maging mabunga ang atin pong pag-aaral po ngayon. At ang Panginoon ng langit ang magpala sa bawat isa sa atin. Sandali muna, Pastor ha, sandali lang. Sige po. Ah, Pastor Arsenal, Opo. makikita ba itong aking PowerPoint diyan sa inyo? Wala. Ah, wala, wala. Hoy, dapat makita. Oo, oh, oh, i-share natin. Sandali, Stop ha, na paki open time. Na yung time. All uh, paki ano nyo. Kasi para may pagbabasihan at makita ng maganda ni Pastorian na makapagtanong siyang mabuti kasi makikita niya yung sa PowerPoint. Okay na po. Uh, nakikita na po ang inyong presentation. <coughs> nakikita na ito? Yes, yes. Okay. So, gamitin ko na itong clicker. Sandali ha. Hindi itong unay. Eh. Hindi ang una. Stop muna natin ang time. Pag uh, mag-start na, sige, diretsyo na natin. Hmm. Yan. Alright. Ito, kita ito, Pastor? Sige po. Kitang kita po. Yes po. Okay. Start na ako? Sige po. <clears throat> Go. Okay, mga kapatid at mga kaibigan. Ako po excited, excited po para dito. Gusto ko po talaga itong topic ko patungkol sa true church kasi pagka napatunayan ng Bible Baptist Church na sila ang true church, ay eh wala na pag-uusapan pa sa mga doktrina. Lahat sakop na yan. Bakit? Ay eh, tanggap nga true church, eh, ang aral pa hindi matatanggap. <clears throat> Pero kung hindi naman true church, eh, ano bang tatanggapin natin dyan kung wala naman lalo digit sa Biblia? So ang topic po ay general. Malawak po ito. Okay? Pag sinabi natin malawak, marami ito mapupuntahan. <clears throat> ang tunay na iglesia. Patutunay ng Seventh Adventist at ipakikilala ko ngayon kung ano yung true church ayon sa Biblia. Now, patutunayan ko ang true church ayon sa Biblia, mga kapatid, sa turo aral nito ayon sa pagkakilala na sinabi ng Panginoon. Ang Panginoos Kristo mismo nagsabi na itatayo niya ang kanyang iglesia at itinayo nga ito. At kasama ng Panginoon sa pagpapalaganap ng mabuting balita, ang napakaraming mga nagiging mananampalataya after all, 12 disciples, dahil nag ng marami pa at marami pang naging kasunod at sila'y nangaral sa iba't ibang dako. So dito nagpanimula ang iglesia itinayo ng Pais Kristo sa kanyang kapanahonan. <clears throat> ang kanyang mga disipulo ay kanyang inatasang mangaral sa iba't ibang dako ng mundo at sila'y nangaral nga at dumami ng gayon na lamang. Ayon po sa Biblia, mahal kong mga kapatid at mga kaibigan, ang salita po ng Panginoon na kumalat sa buong mundo. Of course, nagpanimula ito kay Panginoon Kristo dito po sa larangan ng pangaral sa Bagong Tipan. Kinawa ko sandali sa Wikipedia kung ano po ang panimula nito. Jesus of Nazareth. The Christian Church originated in Roman Judea in the first century AD. CE founded on the teachings of Jesus of Nazareth. Well, first, gather disciples. Those disciples later become known as Christians. According to the scripture, Jesus commanded them to spread His teachings to all the world. <clears throat> Pansin niyo po ah. To spread His teachings. Hindi yung to spread the name of the church. Una, wala namang pangalang binigay. Iba lang kung aking katunggali, mayroon siyang mabasa niyan. Now, <clears throat> What does the word church mean in Greek? Latin Ecclesia from the Greek Ecclesia, where the word is a compound of two segments, ek, a preposition meaning out of, and a verb kaleo, signify, signifying to call. Together, literally to call out. That usage soon disappeared and was replaced with assembly, congregation, council, or convocation—a group of people. I would say. So what is the meaning of church in the Bible? <clears throat> in our modern English, the word church is supposedly translated from the Greek word ekklesia, which simply means people assembled. Secondly, in the Christian use, the word means the Lord assembly or all those who have been called out by God and joined together. Assembled in His family, the body of Christ. Ito kinuha ko lamang doon po. sa sa Wikipedia kung ano ang kanilang pagpapaliwanag tungkol sa bagay ng ito. Now, tuloy natin. Ang true church ng Panginoon na kanyang tinawag kalipunan ng mga mananampalataya, grupo ng mga mananampalataya, tinutukoy ng mga tao na tinawag banal at mga matsatsaga. Sa Apokalipsis 14.12, ito ang sinabi at pagkilala ng Panginoon sa kanyang mga tagapagsunod. Here is the patience of the saints. Here are they that kept the commandments of God and the faith of Jesus. Ang tunay po na iglesia, na bayan ng Diyos, na tinawag niyang ganang kanya, sila po ay may mga kwalifikasyon, pagkakilanlan, may mga turo o aral o doktrinang sinusunod ayon sa Panginoon. Sabi po dito, ang tunay na iglesia ito, baka mamaya tatanungin tayo, nabasa mo ba ang tunay na iglesia sa Revelation 14.12? Ang sagot, nariyan yung grupo ng mga tao at ayon sa definition ating binasa, ang ibig sabi ng iglesia, assembly of people, mga tao ang tinutukoy dito, hindi building. Ang mga tao ito <coughs> ay kept the commandments of God at meron silang pananampalataya na Yesus. Malina po, mahal kong mga kapatid, na ang tunay na iglesia ituloy natin sa 1217 ayon sa prophecy, and the dragon was wrought with the woman and went to make war with the remnant of her seed which kept the commandments of God and had the testimony of Jesus. Dito po ating makikita mga kapatid, nariyan pa rin po yung punto na ang dragon kumakatawan, of course, kay Satan, sa followers niya at sa iba pa. Which the woman at ang babae naman, alam naman natin na kumakatawan ito sa true church. Now, ang sabi po ng Biblia, ang babaeng ito ay merong remnant of her seed. Ang grupo ng kalipunang taong mananampalataya dito ay mga tagapagsunod ng kautosan ng Diyos. <clears throat> ano ang punto ko dito, mahal kong mga kapatid? Ito palang tunay na iglesia. Isa sa kwalifikasyon nila at pagkakilanlan ay mga sumusunod sa kautosan ng Diyos. Taliwas naman sa mga nag-aangking ngayon na tumatanggi sa sampung utos, particularly sa araw ng Sabat at sa batas pang kalusugan. Bakit ko po pinagdidiinan dito ang turo ng tunay na iglesia? Ito sa sapagkat ito ang tinuro ni Kristo Yesus na makikilala sa pamagitan ng turo. Juan Kapitulo 7, 16 at 17. Pakinggan po ninyo. Sinagot nga sila ni Yesus at sinabi, ang turo ko ay hindi akin, kundi doon sa nagsugo sa akin. Tandaan nyo pong salita, ang turo ko. So may turo pala. Ang turo na itinuturo ni Kristo, hindi ganang kanya, kundi doon sa nagsugo, ano pat ang turo na kanyang tinanggap, siya din itinuturo ni Kristo. At anong turo yon? Tuloy natin. At kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kaluban, kanino? Doon sa nagsugo kay Kristo. Diyos amang tinutukoy. Ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ito'y kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. <clears throat> Kapatid, ang tunay pala na mga tinuruan ni Kristo, ang totoo palang mananampalatay ni Kristo, makikilala mo ito sa pamagitan ng turo. Sa pamagitan ng turo, makikilala mo pala ang mananampalataya o ang iglesia ng Panginoon. Ibig sabihin, hindi sa pangalan, hindi sa karatulan ng simbahan, hindi sa pangaangkin o anuman, kundi sa turo makilala. Liban lamang kung mayroon pa tayong ibang mabasa na makikilala sa pamagitan ng kanyang pangalan at basahin kung anong pangalan yon. Now sa Biblia, malinaw na sinasabi sa atin na si Kristo ay nagtuturo sa turong hindi kanya kundi galing sa nagsugo niya sa kanya. At ang itong bagay ay ipinapaliwanag sa atin mga kapatid na makikilala ang totoong kanyang bayan sa turo. Makikilala sa pamagitan ng turo. Sa turo makikilala, makikilala sa pamagitan ng turo. Hindi tayo mawawala diyan. Ito po ang sinabi sa binasa ko kaninang 12 verse 17. <clears throat> akin pong basahin ang mga authenticated Bible commentary tulad ng Adam Clark Bible commentary. <clears throat> Now si Adam Clark, ay hindi po siya Seventh-day Adventist. Siya po ay president ng Methodist Conference. In short, hindi siya sumulat ng aklat para kakampi sa Seventh-day Adventist. Kundi pinalalabas niya lang kung ano ang totoo. Ito po. Anong meaning sa kanya ng 1217? Bible commentary ng mga Bible scholar. And the dragon was wrought with the woman. Ito yung binasa ko kanina. The hidden party fall and the subtle attempt to destroy Christianity were greatly enraged and endeavored to excite the hatred of the multitude against the religion of Jesus. O dito pa ha, religion of Jesus went to make war with the remnant of a seed. The dragon departed. Five minutes. Okay, into the wilderness where the woman and fled and in other form could commenced a new species of persecution, directed only against the remnant of her seed. So anong sabi po ni Adam Clark? Bible commentary, itong isang Bible scholar, ito ang membro ng religion of Jesus, who kept the commandments of God. Ito pa, si Albert Barnes, na isa namang Presbyterian minister. Bible commentary, Revelation 12.17, And the dragon was wrought with a woman. the church as such it could not destroy. Therefore he turned his wrath against individual Christians to bring as many of them as possible to death. The woman represent the church, Ito na po yung punto. and the praise, the remnant of her seed, must refer to the scattered children, okay? Scattered children, that is, to the scattered members of the church, whoever they could be found. So ito pa lang mga dinidestroy ng kaaway ng Diyos. <clears throat> ito yung true church. At ano ang true church para po dito? Which kept the commandments of God who were true Christians. So ang totoo pa lang iglesia at true Christians kept the commandments of God. Dito palang lang napatunayan na natin na ang totoo palang religion of Jesus Christ, <clears throat> the church of Christ, are those people who kept the commandments of God. Anyway, hindi lang po natatapos dyan. Mahaba pa po ito eh and have the testimony of Jesus. Na ito pa. si Matthew Henry, Bible commentary. Sino po ito siya? Isa po sa non uh, minister ng Finster Wales. <clears throat> ito kapatid. We have, we have here an account of this war. So happily finished in heaven or in the church. The care that God has taken of His church. Remember this. His church. So ating pinatutunayan dito ang totoong church. <clears throat> the continual malice of the dragon against the church. So tinutukoy dito ang church ng Panginoon. His obscurity could not altogether protect her. The old subtle serpent which at first lurked in paradise <clears throat> and for no other reasons than because they kept the commandments of God and healed the testimony of Jesus Christ. The fidelity, fidelity to God and Christ. Paano po makilala? <clears throat> in doctrine, in worship, and practice was which exposed them to the rage of Satan. So dito pala makilala ang true chest ng Panginoon. Sumusunod sa kautusan ng Diyos, sa doktrina, sa pananambahan, at mga practices. Sa Revelation 12 verse 17, sa Strong and Hebrew Greek Dictionary, ang commandments na sinusunod nila, minutes. tinawag po ito kapatid na insolent. Ilan? Two minutes. Two minutes. <clears throat> Tinawag na Entoli. Nang ibig sabihin ng interlay mahal kong mga kapatid ay authoritative, authoritative prescription. Commandment precepts. Commandments, precepts. Tulad ng Ten Commandments. That's the commandments. So ang sinusunod ng True Church ng 1217, 14 verse 12 ng Revelation, mga kapatid, ay ang kautosan ng Diyos. At pinatunayan sa tatlong Bible commentary ganon din po ang patunay ng Revelation 14 verse 12 ni Adam Clark Bible Commentary sabi po niya here, here is the patience of the saints here are they all oh, the true Christians these are the true Christians here is the reward of the perseverance of the true Christians for although they die for the testimony of Jesus they shall have an unterribly unterribly blessed why the true church Kept the commandments of God by the worships and by their teachings. Ganun din po ang sinabi ni John Wesley. <clears throat> okay, akin po itong puntahan maya may, mga kapatid at iba pang ipapakita ko sa inyo. By the way, atin na lang po itong susundan kasi may silang po ang ating oras. <clears throat> John Wesley, sinabi niya po dito, 1412, Commentary niya ha, Sin suffering all things rather than receive this mark. Who kept the commandments of God the character of all true saints, true saints, and particularly the great command to believe in Jesus. Sino si John Wesley? 20 seconds. President Christian ng Methodist Church. Ilang seconds? 20 seconds. Ibigay ko ng panahon sa aking katunggali ang questions at ready na ako, Mr. Moderator. Salamat, uh, Evangelist Dizon, sa iyong napagandang presentation. At before tayo mag-proceed sa atin pong uh, clarificatory question ay i ano muna natin. Ano tawag doon? Tanggalin muna natin yung share screen. I-exit muna natin. Uh, Evangelist Dizon. Sandali lang. Ah, uh, exit mo yung uh, share screen sa Kung ta kung tatanungin niya ako at ipakita ko ay, yung mga wala. mga slides ko, hindi ko na maipakita to mamaya kung alisin ng share screen. Pero dapat malis ang share screen kasi di nyo makikita. Ganun ba yun? Oo, uh, oo, oh, oo. Oh, oh. para ma makabalik siya. Ah, okay. Sige. Ah, mas mahalaga yung bumalik siya kaysa doon sa... Sige, oh. sige. Sorry ha. <laughs> sige Hindi po. Hindi ko naiintindihan yun. Alright. Alright. Kung versikulo lang yan, madali-dali. Pero yung share screen, mahirap-hirap eh. Mm -hmm. <laughs> Alright, sige po. Pa-exit pa? pa po muna ng, kwa, ng share screen. Sandali ha, alisin muna niya. Ito kasi ang ating uh, pinakiusapang technician ay bago lang dito sa ating lugar. right. Kasi yung dati nating technician dito ay ng ibang bahay na. <laughs> <laughs> uh, uh, ano kasi, busy siya, estudyante na. Tapos may trabaho pa sa extra dito. Apo. so. Stop. Ano lang siya? ang Ilagay lang dyan ay stop uh, sharing? Stop sharing lang. Ah, so, stop kita, share stop sharing. screen. Pindutin lang yung stop share screen. And then mawawala siya sa presentation. Stop video? Yun, hindi, stop video yun Hindi, eh. hindi video. Sa, may nakalagay sa taas na share, stop share screen. Sa mataas na bahagi. Sa mataas na bahagi. Mm -hmm. Nawala eh, nawala. Natatakot Baka yata. Baka pwede dyan, Brother Leo. Pwede mo bang makontrol dyan, Leo? New share. Stop video participants. New... All right. Yan. Okay na. Okay. Ayun. So, before tayo, ayan. Salamat, Pastor uh, Dizon. At, uh, merong 10 minutes na, 10 minutes tayo. Set na time. Sa 10 minutes sa uh, clarificatory question by Pastor Rayan. Okay na ba yung time? All right, Pastor Rayan, are you ready? Yes, I'm ready. All right, 10 minutes. Crossing sa minutes yan. Okay, unang tanong ko po, uh, Brother Dyson. Sabi mo po kanina na ang iglesia, that means um, ecclesia, ito po ay uh, dalawang it, uh, tinambal na salita na ek at kaleo. Ibig sabihin ay called out. Uh, tanggap mo ba na yung iglesia ay mga pagtitipon ng mga tao ng Diyos? well, by definition kanina, assembly of people. Kalipunan ng mga mananampalataya. Tanggap, so, bakit hindi? Alright. Next question. Next kong tanong, um, tanggap mo ba na pagka magtitipon ang mga tao, yan po, ang, uh, yan po ay tatawagin ding iglesia. Yung pagtitipon ng mga tao, tatawagin iglesia. Yes Depende, or no? Pastor. May pagtitipon na hindi naman pagsamba. Meron din pagsambang pinili nila hindi naman sa Panginoon. Pwede kayong magtipon, halimbawa kay mga Baptist, <coughs> pwede kay magtipon. Pero hindi na ibig sabihin kayo na ang tunay na iglesia. Next question. next question. Ang tanong ko po, hindi po tunay na iglesia o maling iglesia, ano pa ang ang ibig ko pong sabihin? Ang uh, essence po ng meaning ng church na Ekleseya pagka magtitipon ang mga tao, pwedeng tawaging iglesia. Yes or no? Ito ang sagot ko ha. Tingnan mo, Pastor. Hindi ibig sabihin nagtitipon kayo, kayo yung true church at yun na yung meaning na iglesia. Sinabi ko kanina, ayon sa definition, ito ay kalipunan, grupo ng mga taong mananampalataya. Kung ang mga mananampalataya nagtitipon at sumasamba, no problem. Okay. Tuloy, diritso. Tanggap mo ba na merong tinawag na iglesia sa Biblia sa Old Testament? Yes or no? Meron. Iglesia sa ilang. Okay. Sila ba yung mananampalaya, mananampalataya ba sila ni Kristo o hindi? Mananampalataya ng Diyos na sinampalataya na na sinunod ni Kristo Jesus. Mananampalataya ba sila ni Kristo o hindi? Of course, mananampalataya. Nalala mo ba yung sanctuary economy na sila'y ay naghahandog ng mga tupa sa darating na Kristo o Misayas na tinawag sa aklat ng Hebreo? So ang tanong, sila ba ay nanampalataya kay Kristo o sa Misayas na darating o kay Kristo Jesus? Ang sagot, yes. Bakit? sa essence ng kanilang paghahandog ng mga tupa na tumutukoy sa Kristong darating na sinabi ng Genesis 3.15. Binhi, sinabi ng Propeta Isaiah, ito yung batang lalaki. Sinabi sa Aklat ng Bilang, ang, uh, ang star, isang tala sa pulutong o sa grupo ni Jacob na darating. In short, kilala nila ba na may Kristong darating at ito ba yung kay Kristo? Of course, yun po ang essence kung bakit sila naghandog ng mga tupa. Tanong, anong ibig mo bang sabihin na um, sa Old Testament, dahil may tinawag namang iglesia sa ilang, ibig mo bang sabihin yun na ang yung iglesia ni Kristo o hindi? Makinig kay Pastor. <clears throat> ang iglesia ni Kristo at ang iglesia ng Diyos, isa lang yun. Bakit? Si Kristo na pumarito, hindi sa kanyang sariling turo, kundi turo sa nagsugo. Hindi ibig sabihin, iba kay Kristo, sa bagong tipan, iba rin sa lumang tipan. Bakit? Ang iglesia ang itinayo ni Kristo, dati na yan eh. Pumarito lang si Kristo para hanapin ang mga nangawalang tupa ni Israel. Hindi ibig sabihin nagkanya-kanya sila. Ito ba'y sa Diyos o kay Kristo? Yan ay sa Diyos, yan ay kay Kristo. Sapagkat ito, Kristong ating pinanampalatayan, pumarito para sundin ang utos at pag-utos ng kanyang ama sa kanya at ginanap nga niya. Sinabi niya nga kanina sa 7.16 at 17 ng John, siya pumarito upang sundin ang kaluban na nagsugo sa kanya. Next question. Okay, ano ba ang nasasulat ng ginamit mong talata, Brother Jason, sa Matthew chapter um, 16 verse 18? Ano ba nakasulat doon? Itatayo ko ang aking iglesia or itatayo muli ang aking iglesia na nabuwal noon? Ano po ba ang ibig, ano ba ang nakasulat doon? Itatayo ang aking iglesia. May problema ba doon? Ano po ba ang pagkakaintindi mo sa itatayo? Itatayo. Future meron ka, bang, te meron tense? ka bang ibang meaning, Pastor, ng salitang itatayo? Pagka itatayo, itatayo. I build my church. I build my church or I will build my church. Ano po? I doon? will build my church. Ayun. So ngayon, ang uh, tanong ko sa iyo, uh, next. Kailan po nagsimula yung Seventh-day Adventist na tinitindigan mo ngayon? Base po sa mga referensya. Uh, Wag lang yung base sa referensya. Kasi ang Adventist na niwala hindi lang sa referensya, even ang referensya na nakakatulong. Hindi mo rin pwedeng nabasi lang sa referensya. Makinig ka. Itong 70 Adventist Church, ayon sa batas ng lupa na dapat ni sundin ng tao, iparehistro. 1863. Pero kami naniniwala na ang 70 Adventist Church is a remnant church na connected at kasama nung unang iglesia na itinayo kahit sa lumang tipan pa. Bakit? Kasi nga ang tunay na iglesia makikilala sa bunga, sa doktrina, katuruan, ayon sa Biblia, hindi per name. Yan ang sinabi ko kanya pakadiinan. Nang tunay na iglesia ay makikilala, hindi sa ngalan, kasi walang pangalang ibinigay, kundi sa toro o aral. Na kung sabihin mo, base sa referensya. So tinatanong mo ako ng legality, ayon kung ano ang sinasabi ng lupa. Pero ang 7th niwala, na ito ay makikilala sa turo at aral, hindi kung ano at kailan itinatag, per siyang pangalan. Kasi ang pananampalataya, namin nagdoktrina noon pa, hindi lang 1863. Okay. So, in, sinagot mo ngayon, yung sabi mo, 1863. Ang tanong ko po, kung kayo po ang remnant, kung kayo po ang tunay na iglesia na konektado po sa mga apostol, ang tanong ko, sino po pwede ka bang magbigay ng isang pangalan ng SDA? na nabuhay ng 1700s pababa. Okay, makinig ka. <laughs> 1863 nga ang pagkatatag sa pangalan at pinarestro Tapos tinatanong mo ako kung sino at isa man lang sa 1700s buhay noong 1700. Isipin mo, Pastor, ang 1700 to 1800, ilang, daan, ilang, ilang taon ba yan? Ilang dekada ba yan? Di ang haba. Bakit tayo magtatanong, ipinanganak 1863, tapos magtatanong ka kung meron na bang 1700? Di ba napaka-illogical ang tanong at wala yun doon? Sa makatuwid, hindi ka, hindi ka makabigay dahil walang 70 Adventist ng six, 1700s pa baba. Tama ba? Okay. Kung pangalan ang hanapin mo, sinabi ko na kanina na hindi sa pangalan makilalang true church, abay, hindi sa pangalan. Pero kung sa doktrina, hindi lang sa 1700, 1600, 1500, hanggang panahon ni Kristo, hanggang sa Bagong Tipan, ay eh hindi lang sa sa Lumang Tipan, hindi lang sa 1700. Okay. Ngayon, um, pa natin kahit sa panahon pa ng Apostoles, panahon noong pagtatag ni Kristo, panahon pa sa Lumang Tipan. tagus ito. Pero kung sa 1700 lang tanong mo, pangalan ng iyong hinahanap, ay hindi 'yon. Kasi ang tunay ni Kristo makilala sa doktrina, turo at aral, hindi sa pangalan na pinagsisiksikan ng maraming tao ngayon. Okay. Do you Next affirm, question. Brother Dizon, uh, do you affirm na yung tinatawag mong iglesia ay, uh, parallel po niyan, ay tinatawag din yung mga body of Christ, tama ba? Or body of Christ, walang mga tinatawag silang body of Christ, yun din ang iglesia, tama ba? Yes, walang problema. Kaya What? nga sinabi ng 1412, 14, narito ang ng mga banal, mga plural yun, body of mm -hmm. Christ yun, na mga sumusunod sa kautusan ng Diyos. Mm -hmm. Wala problema. Okay. Yung bang, uh, yung bang body of Christ ay... Two minutes, two minutes. Inahayaan inah ba ng Panginoong Isu Kristo na yung body of Christ ay pupunta sa impyerno? Yes or no? Anong klaseng tagapagligtas yan kung papuntahin niya ng impyerno? Kaya nga niya niligtas eh. Para hindi ma-impyerno. Siyempre naman, naniniwala ako na hindi talaga niya gusto papunta ng impyerno. Ano okay. bang tanong yan, Pastor? All right. Kasi dito, ang next na tanong dyan, ang, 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 ang tanong ko sa iyo, makapagsabi ba na sigurado sa langit pupunta yung mga SDA? Yes or Ay, ma? ito, sabi ko sa iyo, kung magpatuloy hanggang sa wakas maliligtas, sigurado ako 100%, pero hindi yung one save, only save na siyang pinagdidibati na itong nakaraan. Okay, sa ngayon po ba, as kinatawan ng SDA ngayon na humaharap sa amin, ikaw ba makapagsabi ka For example, today, ikaw po ay uh, mamamatay. Makapagsabi ka ba, sigurado langit ang punta mo? Yes or no? Awag oh, mo muna akong mapatay, ha? <laughs> Ito. Example lang po. Example lang naman. Ito, Pastor. Sa tulong at biyaya ng Panginoon at sa buong pagpapakumbaba, hindi sa pagmamalaki, kung ako ngayon ay bawian ng buhay sa buong puso ko at pananampalatay, naglilingkod ako sa Panginoon. Yes, kasama ako ng Panginoon. Ayon. Follow up question. Alright, Okay na yan. Um, kabisado mo ba? Pamilyar mo ba yung uh, aklat ng gawa, uh, Pastor Dyson or Brother Dyson? Gawa. Aklat alam ko ng rin. Acts. Alam okay. ko rin. Hindi ko naman kabisado 100%. Bakit ikaw? Kabisado mo? Ang tanong ko po dyan, uh, ano po ang pinakaunang... 20 seconds. Ano po ang pinakaunang heresy ng Church? Ayon uh, po sa gawa. Ano uh, ang heresy ng Church? Walang iba. Yung pagbabaligtad nila sa salita ng Diyos... At kanilang ipinapasok. Ang di-salita ng Diyos at hindi pinag-uutos ng Diyos, yun ang kanilang ipinapasok na inakala nila salita ng Diyos higit kaysa salita ng Diyos. Yun yung hindi totoo at walang katotohanan. Time! Ayun. Maraming salamat sa napakagandang palitan ng tanong at sagot. At tuwan-tuwa ang ating mga taga-subaybay. No? Binabati natin ang ating mga taga-subaybay. So okay. diyan po okay. nagtatapos ang uh, first uh, cross-examination. Kaya dadako tayo sa first stand ni Pastor Rian Fuentes na 15 minutes. Pastor Rian, are you ready? Share ko muna lang yung uh, screen okay, ko share, para po share sa... Share screen muna natin yung presentation ni Pastor Rian, Brother Leo. Uh, ano lang naman ito talata? Uh, at least uh, masundan no yung uh, kausap at ng ating mga taga-subaybay. Alright, sige po. 15 minutes, Pastor Rian. Go. Okay, magandang uh, gabi sa lahat. Uh, ang ating ititindig ngayon, yung uh, Bible Baptist Church ay uh, isa sa mga tunay na iglesia. kasi I'm uh, tinitindig ko po yung lokal namin, hindi po yung uh, at kasamahan din namin, pero hindi po yung uh, kabuuan. Now, uh, alamin natin 'yan kung papa bakit po nasabi 'yan. Uh, wala po tayong total. Mara magandang presentation po 'yon uh, na hindi natin makik mapakinggan sa ibang mga uh, ano paniwala. Yung iglesia na binigyang diin, no? Pero uh, dadagdagan ko po dahil uh, nakukulangan po ako doon. Ang tunay na iglesia sa I amin mean, ang iglesia po again, ek at saka kaleo. Yan po ay mga called out. Sabi po diyan called out assembly. Kasi po, yung iglesia, the essence, yung meaning po ng iglesia, kahit mga tao, basta mga taong magtitipon, iglesia po yan. Pero hindi sila iglesia ng Diyos agad. So yun po ang drive ng tanong ko dyan. Dahil yung mga sumampalataya kay Kristo, natural, iglesia ng Diyos. Pero yung mga hindi naman kay Kristo, iglesia ng Diablo. Oh, pwede nating tatanggahin uh, yan kasi meron nga iglesya sa ilang na tinatawag na congregation o kaya assembly din baka mag- uh, merong assembly kasi called out assembly po ang iglesia. so yan po ang uh, malinaw ngayon po ang uh, tinutukoy po natin jaan na ang tunay na iglesia ayon sa biblia malalaman po natin yes uh, tanggap po natin yung turo no maganda ito kasi hindi ito kaya ng ibang mga ano na uh, an ang aral yung wala po tayo uh, pagkaisa po tayo brother dison wala po tayong yung mga pangalan-pangalan na yan uh, napaka-weak na argumente po yan alam po natin kasi uh, yung pangalan mababasa nila ang pangalan dahil po kinopya naman galing sa biblia kaya mababasa nila pero hindi po dyan, yan ang ating basihan ang unang-una po natin na alamin natin na itong iglesya ay tumutukoy po ito sa mga kalipunan ng taong mananampalataya at sila ay tinatawag na mga ligtas na. Hindi po sila ha, ililigtas pa, kundi mga ligtas po ayon sa Biblia. Kasi nga, tinatawag kanina na sila ay tinatawag na body of Christ. At naabutan ng time kung pagtatanong, sila din ay tatawaging bride of Christ na pakakasalan ng Diyos o ni Kristo. So malinaw po mga kapatid. Saan po natin 'yan mababasa. Ayon po sa Biblia. Dito po sa Gawa 2 um 2:47. Ito po ang sabi sa Biblia. Praising God and having favor with all the people and the Lord added to the church daily such as should be saved. Malinaw po ang sabi po dito, mga kapatid, na ang mga itong mga taong ito na mga maligtas idaragdag ng Panginoong Hesus ng Diyos. Ha? Kaya ang sabi po dito na sila ay mga ligtas na hindi po sila ililigtas pa. Yan ang napaka uh, ano sa mga uh, kaibahan natin sa ibang mga paniniwala na sila ay ililigtas pa lang. Pero ang Biblia po dahil katawan ni Kristo, kaya nga Bride of Christ, sila po ang tinatawag na tunay na iglesia. Pero hindi ko po kinakatawan ngayon ang lahat ng membro Ah, hindi po namin turo na lahat ng membro pag ikaw ay baptist, ligtas ka, wala pong ganon. Ang ibig ko pong sabihin ng true church na ito ay uh, ah, ito po ang sa Diyos na side na lahat pong malig, uh, ah, yung naligtas, saved, merong di, hindi po will be saved. Kaya ang sabi doon sa Matthew chapter 16 verse number 18, itatayo ko ang aking iglesia. So yun ang tinatawag natin na that's the uh, spiritual na church mga kapatid na yun pala ang ibig sabihin yung mga ligtas na mga tinawag ng Diyos kaya mananampalataya sa mata ng Diyos siya po ang uh, siya po ang makapagsabi kung sino sa mga kalipunan ng mananampalataya pero sila po talaga ay mga ligtas na so ngayon po uh, ang ang napakagandang Halimbawa po para po natin malalaman yung tunay na iglesia sa ating panahon ngayon. Unang-una, ah, uh, pwede din nating ano, pwede din nating balikan ang mga gawa at turo ng mga apostol. So, ang tanong ko po kanina about sa Book of Acts, dito po ninyo kung pag-aralan po ninyo ang lahat ng aklat ng gawa, makikita niyo po kung ano po yung turo ng iglesia. O ngayon ang tanong meron bang ah, mayroon bang mababasa sa gawa na itinuro ng mga apostol keep the commandments of God wala pong ganong mga turo mga kapatid yung keep the law meron ba wala bagkos ito po ang tatandaan ninyo na ang pinakaunang heresy po na napasok sa iglesia na tunay ay nasa gawa 15. Ano po ang nangyayari sa gawa 15? Ang sabi po dito ang ibang mga taong nagsi, nagsiluso mula sa Hudeya ay nagsipagturo sa mga kapatid na sinasabi maliban na kayo'y mga tuli ayon sa okaugalian ni Moises ay hindi kayo mga ligtas? Kaya ang sabi dito nang magkaroon si Pablo at si Bernabe nang di kakaunting pagtatalo, tinatalo nila ito. Tapos sa verse number 5, ang pinakauna po na heresy po ng tunay na iglesia ay parang parang uh, uh, identical po sa ating uh, mga kaibigan. Sabi po dito, datapwat nagsitindig ang ilan sa sekta ng mga parisiyong nagsisampalataya na nangagsasabi, kinakailangan silang sila'y tuliin at kanila'y ipagbiling ganapin ang kautusan ni Moises ayun yung mga kaya maraming pagtatalo dito sa ang galing doktrinang ito sa ang galing turo ito galing sa mga pariseyong nagsisam palataya ha sabi dito so niresolba nila ito ang sabi ni James dito ha ang sabi ni James dito sa uh, gawa 15:19 ang sabi dito dahil dito sa hatol ko ay huwag nating gambalain yaong mga hintil na nangagsibalik loob sa Diyos. Kundi sumula tayo sa kanila na sila'y magsilayo sa ikahahawa sa Diyos Diyosan, pakikiapid sa binigti at sa dugo. Tapos sabi dito, wala po, ha? wala po nilang sinabi dito mga kapatid na sinulatan ng mga hintil na pasundin yung utos ni Moises o kaya yung old na utos. Kaya makikita, ang sabi po kanina, makikita sa aral. Makikita natin sa aral, sa gawa, mga kapatid, kung ano po ang turo ng tunay na iglesia. Wala po yan sa iba. Nandito po sa atin yan. Ano po ang katuruan natin? Pasok po dito. So makikita natin, yung tunay na iglesia mga apostol nung una, merong identi identical sa pamamahala, meron sa kanilang turo, doktrina, meron po. At mga kapatid, alamin po natin na ang uh, ang uh, Bible Baptist Church, na kami, kami po mga Baptist, ang aming turo po ay napaka uh, dalisay mula po dito sa mga gawa ng mga apostol at sa turo ng mga apostol. So ngayon po kung turo lang ang ating uh, pagbabasihan ay malinaw po. Now ngayon ang ating uh, tindig po, mayroon po tayong mga uh, references na pwede nating pinagkukunan uh, kasi gumagamit din ng references. So ang ating mga references po dito, ang sabi po dito no sa makikita pa ba yung ano ko? Uh, presentation. Mm, ang sabi po dito sa references natin Sino po yung mga Baptist sabi po dito sa Britannica An uh, the unbaptists member of french or radical movement of the protestant reformation and spiritual ancestor of modern baptists Mennonites and quakers to sila po yung mga galing po doon ng mga uh, sa mga history ano pong sabi ng Wikipedia uh, sabi po ng uh, Wikipedia ay eh, ganito po Baptist, there are four views ng Baptist, ng origins po ng Baptist. Sabi po dito na uh, the four, ano dito, the, the historian Bruce Gulley outlines four main views of Baptist origins. The modern scholar, scholarly consensus that the movement traces its origin to the 17th century via the English separatists. The view that it was an outgrowth of the Anabaptist movement of believers baptism began in fifteen twenty five on the European continent. The perpetuity view which assumes that the Baptist faith and practice has existed since the time of Christ, and the successionist view of or baptism successionist, which argues that Baptist churches actually existed in an unbroken chain since the time of Christ. Now, malinaw po, ayon po sa um, sa mga binasa natin, especially po dito sa uh, Biblia, na ang sabi ng Panginoong Yesu Kristo na iyakan niyang sasamahan. Ano po? Ang sabi niya, Five 16, minutes. Five 16, minutes. 16, okay, salamat Mr. Moderator. 16:18 sabi dito na at ang mga pintuan ng hadis ay hindi magsisipa na iglaban sa kanya. So patuloy po ang iglesia, sabi po sa Matthew 28, ito ang uh, pangako ng Panginoong Kristo na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Hindi po yan ma mawawala ang tunay na iglesia. Ngayon mga kapatid, ang sabi po doon sa mga references natin, na merong claim din at meron ding patunay at pag-aaral ang mga Baptists na actually meron namang uh, tutol pero meron pong uh, pag-aaral ang mga Baptist historians din, tinitrace nila dahil nga sa mga views na yaon na tumutukoy po dito kasi nga yun ang sabi ng Panginoong Isokristo ang sabi ng Apostol Pablo sa 321 ng uh, Ipeso ay suma kanya nawa ang kaluwalhatian sa Iglesia at kay Kristo Iso sa buong panahon magpakailanman siya nawa. Sa buong panahon. Kaya mga kaibigan, uh, ang uh, mga, uh, yung ating aklat patungkol po sa Baptist, hindi ko lang ito gagamitin, mag, magiging bias po tayo. Pero meron po tayong aklat po para po uh, patunayan yung history ng uh, ating aklat na of course meron namang mga tutol dito. Pero mga kapatid, mga kaibigan, ay uh, maganda pong pag-aralan kung uh, ano po ang ibig sabihin ng mga pangakong ito na ang iglesia ay hindi maiwawala, hindi po lalabas sa 1800s, hindi po lalabas sa 1900s, hindi po lalabas sa 2000s. ano ba ang utos ng Panginoong Isokristo o ano ba ang propeseya ang propeseya po ng Panginoong Iso Kristo para po sa mga bagong uh, ikang bagong sulpot na mga relihiyon. Ang sabi po dito, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya. Ayan, merong pagtatalikod. Kailan yon Sa huling mga panahon. So hindi po sinabi-sabi sabi ng Biblia, ito pa bago tayo magpuntos dyan, eh, uh, Matthew uh, 24.23. Ito ang sabi ng 24.23. Ang sabi dito, kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao na ang Kristo o nariyan, huwag ninyong paniwalaan sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta. Yan po ang uh, malinaw na uh, katuruan ng ating uh, ano, yung Four mga minutes. propis propiseya. Two minutes na mayroong mga lilitaw. no Hindi po lilitaw ang tunay na iglesia. Sa huling mga araw, magko sa huling mga araw, magsitalikod sila. So yung mga nagsitalikod sa tunay na iglesia, hindi yon ang tunay na iglesia. Malinaw po. Ngayon, sa katuruan po natin, malinaw ang katuruan natin, na yaon palang mga uh, iglesia ng Diyos, sila po ay mga ligtas. Makapagsabi po sila na sila po ay Uh, iniligtas ng Diyos. Kaya tinatawag silang iglesia. Mga mananampalataya. Mga ligtas ng Diyos. Na sila ay may, merong misyon uh, to fulfill the great commission and to obey the word of God. Yan po ang ibig sabihin ng iglesia. Pasok ba yan sa atin? Sa pamamahala, sa doktrina, especially the book of uh, gawa, makikita po natin ang ating mga turo nandyan po. No? Wala po sa ating katunggali. So mga kaibigan, na uh, ngayon po ay uh, Napatunayan natin na uh, pa-isa-isa na ang uh, uh, Baptist, according to reference din, ay nanatili. Hindi po ito malikod, kundi nanatili at merong tumatalikod galing po sa Baptist at mapakinggan ninyo yun, yun, yun yan mamaya. Bibigay ko po kung sino pong natalikod ang Baptist ba o yung SDA na mga kaibigan natin. So, bigay po natin mamaya yan sa ating rebuttal round. So, hanggang dyan lang po muna. Aamuna, mga kapatid, ang ating tindig. Maraming salamat. Salamat, Pastor Ryan At winaved niya po niya ang kanyang nalabing oras na isang minuto. At yan po ay natapos niya ang kanyang first presentation na 15 minutes. Hindi mamamot. At tayo po ay dadako na sa ating pong clarificatory question sa pamamagitan ni Evangelist Dizon. Ready na ba kayong dalawa? Pastor Dizon, are you ready? Ready na. Pastor Ryan. Yes, I'm ready. All right, uh, palakas ng uh, audio volume mo, uh, Pastor Dizon. Yes, malakas na yan? Yeah, yan, okay, right. Okay. You... Na, okay, Ten minutes, go. Pastor Dizon. Hindi ko makita, hindi ko makita ang aking uh, tinatanong. Sandali mo na, paki-off mo na ang light, uh, ano yung time. Okay, sige. Hindi ko siya makikita, nakikita ko pa dito yung reference niya strong. Okay, paki paki exit mo na ng iyong uh, share screen. Natapos na po kanina Natapos po. na. ko pa P. ano, enough yung share screen. Okay. Okay, pastor Dizon. I-out eh. mo nga muna. Uh, yun ba yun? Sandali ha. Bakit hindi matanggal dito sa amin? I, uh, i ano mo muna i-out mo muna yung yung sign ng minus ganun. <coughs> oh, so hindi na talaga. Yun lang, yung sa yung sa baba lang. Okay naman kayo dito at pareho kayo nakikita. Eh, hindi ko makita dito eh. Oo. Oh. Ah, sandali ha. Ano nangyari? Ay, eh, hindi yan. Doon ako gustong makita. Sandali, sandali lang ha. Hindi makikita eh. Alright, uh, habang hinihintay natin yung uh, kanilang 10 minutes, binabati natin ang ating uh, mga viewers ngayon na nasa 800 uh, mahigit. Uh, welcome po kayo mga kapatid. At uh, talagang yung iba kinakabahan at yung iba naman ay nagpapatanggal ng kabah. Ayan. No? At uh, binabati natin ang mga nanonood ngayon sa iba't okay, ibang bansa. Ba of course, dito sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at pakishare na rin po ng video na ito para mas marami makinabang dahil ang paksa na ito ay napakaganda. No? Sino hmm. o alin ang tunay na iglesia. Hmm. So, po hmm. ninyo sa inyong mga kaibigan para po sila ay makinabang din sa debating ito o sa usapang ito na napakaganda. Alright. Handa na ba? Hindi na tayo marinig. Ah, wala. wala. pa. Sige po. Uh, tuloy natin. Sandali lang, Pastor. Ha? May technical kami dito. Sige po. Okay. Wait. Habang uh, hinihintay natin, uh, pinopromote natin yung ating page, no? Ang Kuya Pastor natin dan <coughs> page at yung ating uh, Pastor, Pastor. YouTube channel. Yes. Uh, ano muna tayo? Uh, break, break muna break te, tayo sandali. Kahit mga 3-5 minutes lang. Sige, sige, sige. All right, 3 to 5 minutes break muna before ang kwan. Oh, kasi, kasi magre-report muna kami, magre-report. Sige, sige, sige. Okay, sige, sige. So mga kapatid, 3 uh, to 5 minutes break muna tayo. Abangan Plug po ninyo ako. ang kasunod nito ay cross examination. Kaya pwede mo nang mag-CR si Pastor Rian kung gusto magpa niya. Magpa-plug lang ako, magpa-plug. oh, sige, sige. <laughs> <laughs> All right. Okay, yung YouTube channel <coughs> ko po, paki-like, li uh, live uh Like, share, and subscribe po ang YouTube channel natin sa R.A. Fuentes Apologetics. Okay? Uh, sa mga kapatid natin dyan na nunood sa R.A. Fuentes Apologetics itong mga debate natin. I-upload eh, eh, po natin doon sa R.A. Fuentes Apologetics para po sa mapakinggan, ma-review ng ating mga kaibigan. Again, uh, R.A. Fuentes Apologetics. Alright, salamat Pastor. At uh, of course, uh, maraming salamat. Uh, pakita natin yung ating uh, Ayan, at uh, promote din po natin yung ating Facebook page, Kuya Pastor na natin Dan. at sa ating pong uh, YouTube channel, Kuya Pastor na natin Dan, Mayroon po kayong mga maririnig diyan ng mga uh, original composition ng aming mga awitin, may mga sermon may mga debate din po dyan, mga recorded uh, noong mga nakaraan. May mga Bible study. Visit po kayo at uh, subscribe nyo. At like and uh, follow po ng aming uh, Facebook page, Kuya Pastor and Ate Dan, noong mga kapatid. At uh, marami kayong... Uh, yung mga awitin namin dyan ng mga original composition ay nilagyan po namin ng lyrics para inyong masundan. At may mga awitin po dyan ng mga English na hindi namin composition pero tinagalog po namin para maiba. Kaya... Pakivisit visit po and follow Gitsa get subscribe sa atin pong uh, YouTube channel Kuya Pastor and Ate Dan. Salamat po at uh, God bless sa inyo, mga kapatid. No, relax relax muna kayo habang okay, ini na kami. Already ah, na. Ayun. Nako, nabilis lang. Ah, sige po, mga kapatid at uh, nandito na yung ating uh, magtatanong. So Pastor Rian, are you ready? Yes, I'm ready. Okay, 10 minutes cross examination. Maraming salamat, Pastor, na ikaw mismo nagsabi na isa sa mga tunay na iglesia, uh, ang maganda ang presentation na di mo makita sa lahat. Salamat at inappreciate mo yung baging yon. Ang tanong ko sa iyo, ikaw ba ay magsasalita ng katotohanan at pawang katotohanan lang at ang katotohanan yan ay nasa Biblia, hindi mo dagdagan, di mo babawasan? Yes, of course, mag uh, Yan ang ating ano dito, ang pinakauna Biblia pero hindi po lahat ng katotohanan nasa Biblia lang, meron ding ibang nasa labas pero ang lahat ng katotohanan ng nasa Biblia tinatanggap natin. Kaya magsasalita tayo katotohanan to. Okay, thank you very much. <clears throat> Ngayon, ang tanong ko sa iyo, pastor. Sinabi mo kanina, walang apostol na nagsabing sumunod sa kautusan o walang apostol na nagsabing to keep the law. Totoo ba ito? Totoo po na walang apostol na nagturo sa gawa na i-keep the law of Moses okay. sa aklat ng gawa, ang ibig kong pong sabihin. <clears throat> okay. Kung mabasa ko sa iyo sa Biblia, kasi sabi ko sa iyo, Biblia lang eh, di ba? Uh -huh. Kasi ang Biblia naman, hindi lang aklat ng gawa. Uh -huh. na, ang tanong ko sa iyo, kung mabasa ko sa iyo na sinabing keep the law, which is directamente kung tingnan mo sa Greek and Hebrew dictionary, sa so Strong, ay Ten Commandments. Kung mabasa ko sa iyo mismo na si Kristo Yesus nagsabi, sundin ang kautosan. Aminin mo bang mali ka? Para hindi po wala ya, natin maraming storya. Hindi po yan tanong at hindi ko po yan sasagutin dahil hindi po yan tanong sa ayon sa kung inilatag. Next question please. Kasi pastor, ang sabi nyo kasi walang nagturo. O di ba? Ngayon Ngayon sasabihin ko sa iyo kung may nagturo, Aaminin oh, mo bang mali ka? Ang sinabi ko kanina sa aklat ng gawa kung meron, kung meron, sige ipakita mo sa akin sa gawa, kung wala po aaminin mo. Uh, Sandali, wala ha? po ang ano, ang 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 presentation ko kanin kanina gawa po. So kung magbigay po kayo ng pahayag ni Kristo, o unawain natin 'yan. So next question po. Ang latag ko po yung tanungin mo. Okay. Wala tayong magawa dyan. kung yan ay iwasan niya. Hmm. At uh, Tandaan niyo, ang Biblia ay hindi lang po aklat ng gawa. <clears throat> Now, ang tanong ko sa iyo, Pastor, ito bang tunay na iglesia na itinayo ni Kristo? Tagapagsunod ng kautosan o tagapaglabag? Tagapagsunod ng kautosan ni Kristo? Hindi po. Oo, oo naman, o kautosan ni Kristo. Hindi po kautosan ni Moises ang sinusunod ng tunay na iglesia, kautosan ni Kristo. Hindi ko tinatanong yung kay Moses, Pastor. Kay Kristo ako. Yan po ang sagot ko. Opo, opo, kay Kristo, sumusunod. Hindi po kautosan ni Moises, kautosan ni Kristo, sumusunod po. So itong kautosan ni Kristo, iyo bang tinatanggap na kasama dito sa kanyang itinuturo ay ang nilalaman ng sampung utos? Ah, hindi po Kasama dyan ang uh, nilalaman yung sampung utos dahil po ang iniutos, I mean ang sampung utos na yaon sa Old Testament ay tinupad yan ni Kristo. At iba na po ang ating uh, gaganapin ngayon ayon po sa Biblia, especially the Book of Hebrews, meron po tayong tinatawag na New Covenant, hindi po yung Old Covenant. Malinaw po yan. Wala naman akong sinasabi si Yaglo tipan Sabi mo walang mabasa na Ten Commandments o Kautosan sa Bagong Tipan ni So Sundin. Tanong ko sa iyo, kung mabasa ko sa iyo sa Bagong Tipan kay Kristo na panahon na ang Kautosan na kanyang itinuturo ay dapat to pa rin. Aminin mo ba ang mali ka? Dapat po yang sabi, uh, dapat po yung, um, sabasahin muna. No? I will not accept that kind of question. Andali dali lang pong magbasa. Pero yung unawa mali. So pass po ako dyan. Next question please. Okay, malinaw na ba yung aking tanong ha? Kasi ang inyong sabi, Pastor, linawi ko lang aking tanong. <coughs> sabi nyo, walang uh, apostol na nag-utos na sundin ang utos. Sabi mo, sa panahon lang ni Moses yan, ang aking gusto, mabasa ko sa Biblia, na sundin ang utos, litra por litra, na sinabi mo kaninang walang nag-utos at hindi pa sa panahon ni Kristo. Ngayon, panahon ni Kristo, o kaya kay Kristo kay mismo, si Kristo mismo, na nag-utos ng kautosang dapat sundin. Kung mabasa ko sa Biblia, na sinabi niya sundin ang utos, yung yung word na 'yan. Opo, ang sinabihan po diyan, uh, ang sinabihan po diyan ay ang uh, ano, ang sinabihan po diyan ay ang mga Israelita, hindi po yung iglesia ng mga Hintil. So basahin mo muna bago ka mag-challenge. Uh, hindi kasi, kung aking babasahin, hindi tapos na ang challenge ko. O, ay next, paano pa kita ma-challenge? Next question po kung hindi po yan kasi that's not a your duty right now is to ask questions on what i have laid uh, down hindi po mag-aas ng challenge so uh, next question po okay hindi naman po masama na magtanong Tano. kung ito ba'y tama o hindi kasi ang isa sa palatandaan to ng iglesia sumusunod sa kautusan tanong ko sa iyo <clears throat> sinabi ba ni Kristo nang aking tunay na iglesia lumalabag sa aking sampung utos hindi po So, ibig sabihin, sumusunod sa sampung otos. Ang tunay ng iglesia? Sumusunod sa otos ni Kristo, hindi sa sampung otos. Wala po kayong mabasa niyan. Ang sabi kong walang mabasa. Wala kang mabasa sa aklat so, kung ang ng sampung... gawa na ipinahayag ng mga apostol yan. Kung meron kang mabasa, mag e ako kung meron kang mabasa mga sagawa na ang mga apostol. Sinabi nilang gaganapin para sa mga iglesia na hintil na susundin ang sampung otos. Okay. Maganda yan, Pastor. Ha? Kung hmm. mabasa ko sa iyo na mayroong apostol na nagturo, sundin ang Ten Commandments. Again, sa gawa na sinulat nila para sa Iglesia ng mga hintil, hindi po doon sa wala pang Iglesia. So, yes, basahin sige. Kasama na... ng mga hintil, Pastor. Yes. Na sinabi, sundin ang kautosan ng Diyos. Ten Commandments. Ng kasama Diyos. ng mga hintil. Yes, kautosan ng Diyos, hindi po Ten Commandments dahil po ang utos po sa para sa mga Kristiyanong hintil ay yaon pong pinakatap na love your neighbor as thyself because love is the fulfillment of the law. Sabi po yan sa Roma, just si hindi po Ten Commandments lang, love more than the Ten Commandments yan. So pag sinabi mo, Pastor, hindi lang Ten Commandments, ibig sabihin, nariyan pa rin ang Ten Commandments, hindi lang Ten Commandments. Hindi po nariyan pa rin ang uh, Ten Commandments. Wala po tayong mababasa again sa mga uh, ganito, sa mga hintil na iglesia. Wala pong ganon. That's the Old Testament. Ang nabasa po natin ay ang iglesia po ay tutupad sa mga kautosan ni Kristo at maglakad ayon sa Espiritu at pananampalataya. Hindi po sa batas ni Moises. Ibo, ang ibig sabihin mo ba na ang Ten Commandments ay batas ni Moses? batas ni Moses, batas ng Diyos, interchangeable po yung uh, interchangeable po yung uh, Ten Commandments na Tinatawag na batas ni Moses at batas ng Diyos. May tanong ko siya, Pastor. Saan mabasa sa Biblia na sampung utos ay batas ni Moses? Uh, okay. Uh, batas na uh, batas ni Moses ang sampung utos. Two minutes. Sa mo eh? Inequivocal, uh, equivocal po ang, gina, ang, ano mo, wala po tayong mababasa yan pero maiintindihan po natin. Pero ibigay natin yung talata mamaya na implicit, hindi po explicit na gaya ng pagkasabi mo, uh, Brother Dyson. Bigay po natin mamaya yan. Hindi ko kasi okay. yan eh. <coughs> Ito, kasunod tanong, iwanan lang natin. Naiintindihan naman ng mga nakikinig ngayon eh. Sino sa mga apostol na nagturo na ang tunay na iglesia ay lumalabag sa kautosan ng Diyos? wala pong wala na uh, ano sa tanong po muna wala pong sa tanong pa lang mali na po wala pong mag-u mag, mag ano nang uh, paglabag wala ding pagsunod sa 10 muna niyo ang uh, tanong uh, wag po kayo mag uh, sabi na mali ang tanong sagutin po ang sabi sa rules ako ang ano ang tanong uh, sagutin, sagutin. Yes. at may kakibot ka na paliwanag sige yan okay. uh, ang sagot po natin diyan ang sa ang utos po sa mga Kristiyanong hintil especially sa mga sa iglesia mga hintil sabi po doon na uh, sabi po doon ay uh, mag, uh, maglakad sa ano sa spirit walk in the spirit hindi po keep the commandments the ten commandments wala pong ganun kung mabasa ko sa iyo na sinasabing keep the commandments tanggapin mong mali ka basahin kasi mo kasi sabi dun, mo na? walang ganun na keep the commandments o keep the law kung mabasa ko sa iyo na merong sinabi ang Bibliya ng ganon, mali ka. Babasahin mo po muna bago ka magano kasi ang dali lang po seconds. magbasa. Kung Ten Commandments para sa mga Hudyo, wala po. I amin mean, may, meron. Pero sa mga hintil, ipakita mo muna Sorry. sa amin. Mga hintil sinasabihang Pati. keep the commandments. Ayon po sa Pati mga ni Pablo. hintil, Pastor. Pati pa. mga hintil, sinasabihang keep the commandments. Ayon po, sa sulat ni Pablo, sinasabihang keep the Ten Commandments. Sige apostol po, basahin mo. Apostol Pablo, babasahan Sige. kita, Apostol Pablo. Sige, basahin mo na bago ka mag-challenge. Eh. Ah, Ngayon, kung mabasa na. ko na, iibig ka. Kasi, Time. sabi mo, walang babasa, walang apostol na nagsabi, walang mabasa sa bagong tipan. Ay eh, lahat naman ito Time nasa po. bagong tipan. Time na po. Time na. na. Time Thank, na. You. Thank you very much. <laughs> All right, Napakagandang uh, tanungan at sagutan. At dahil sa napakagandang tanong at sagutan, nakalimutan natin ang time. Time na pala. <laughs> <laughs> Ayun. Sorry, <laughs> Ayun. Sorry, Salamat, sorry, sorry. Pastor uh, Ryan at Pastor Dizon sa napakagandang uh, sagutan at tanungan. Dadako tayo sa atin pong ikalawang uh, stand na 20 minutes rebuttal. Pastor Evangelist Dizon, Okay, mag-share screen muna kami ha. Sandali Sige lang. Sige po. Share screen. All right, share screen muna ang si Pastor Dyson. Yeah, nasa tabi oh. Okay All right, para Okay na, nakita na. Andiyan na si John Wesley. <laughs> Kita na po. All right. Okay, thank you very much. Malinaw po ba ang akin pong yes. sound yan? Malinaw. yes. yan? Yes. Mga kapatid, sana po wag naman po ninyong masamayin. Ang boses ko talaga, ganito talaga boses ko. Kung baguhin ko ito, hindi na ito si Evangelist Dizon. Sabi ng iba, dandahan ang boses. Eh, ko na lang ito para eh, na ng konti. Talaga kapatid, hindi na ako ito kung hilita ko boses ko. Okay na po yan, boses. Maganda. Loud and clear. Okay. Oy, gusto ko yung loud and clear. Okay. Ngayon, kung mali ang malakas na boses, mali ng Diyos kung ba't ako nila lang ng ganito. Eh, hindi po mali, ha? Okay. Dediretso tayo. Malinaw, mga kapatid. Pa? Pastor, ilang minuto ngayon? ito? 20 minutes po ito. Pero okay, bago, 20 minutes. Opo, bago po kayo magpatuloy ng 20 minutes, doon po sa mga taga-subaybay na medyo nalakasan ng boses, pwede nyo po hinaan yung volume ng inyong phone, uh, TV, or laptop. no? Para hindi kayo masyadong... Mayingayan. Ang normal po na boses ni Pastor Dison ay yan po. Pastor Dizon, 20 minutes. Pati bulong, maririnig. <laughs> okay. Ito, nating personal pastor, tinatanong ko lang kasi gusto kong malaman na ito bang baptist ay eh, true church talaga. Kaya nga, tinanong ko sinang tinanong. Pero yung sinabi mo kanina, kung mabasa ko ang 10, kung mabasa mong 10 Commandments ay panahon ng mga hintel, kaya nga, tinatanong kita, kung mabasa ko, inaamin mo bang mali ka? Kasi sabi mo, ay eh, walang mabasa gano'n. Ay may mabasa kung merong gano'n. Ngayon sabi mo, basahin mo muna. Ay paano na lang ang challenge kung binigay ko na. 'Yon po, kapatid. Hindi totoong wala, mayroon. Anong klase yan? Sa bagong tipan? Yes naman. Sino nagsabi sa si apostol Pablo? Yes naman. Siya ba ang isa sa mga uh, participating persons doon sa gawa ng apostoles? Yes naman. Siya ba nagutos na? Siya ba nagsabi na sundin ang kautosan ng Diyos? Yes naman. Kaya ang sabi ko kung mabasa ko, mali ka. Oh, anyway, ayaw nyo mag-engage. Mas mabuti na lang wala. Kasi ayaw ko naman ding mapahiya kay Pastor. Pero ang totoo niyan, mayroon. Subukan mo akong tanungin mamaya kung mayroon. Ha? Hindi kita inutusan. Pero subukan mong tanungin ako kung sinabi ba na Pastor Pablo na dapat sundin ang Ten Commandments. Eh, antayin ko yan. Now, kapatid, sabi niya, Mag 70 Adventist daw siya kung mabasa ko ang Ten commandments sa bagong tipan. Pastor, basahin ko na lang sa iyo. Huwag ka na lang mag 70 Adventist. Kasi sa tingin ko pag iling-iling mo pa lang parang ayaw mo talaga. <laughs> ah, pwede po mag-object po. Mag-object po muna. Object po. Uh, Objection Sige na lang po, ako. Objection? objection. Ano objection? Hindi ko po sinabi na walang mabasa sa New Testament ang malinaw po ang sinabi ko Mr. Moderator, do not misrepresent me na wala po kayong mabasa, mag adventist po kayo kung meron kang mabasa na keep the law sa aklat ng gawa, ang sabi ko. Hindi po New Testament. Pakilino lang po yan kasi ano po tayo sa mga nakikinig. Eh. Okay, sige, sige. Salamat. So, ang kanyang challenge daw kanina challenge ko. ay sa aklat ng gawa. Alright. sige. Sige, kung mabasa. Go ahead. Ito ang aking masabi. Mas mabuti siguro i-review niyo yung video kung paano pagkasabi niya. Sinabi niya kanina ay mag-70-70 siya kung mabasa. Mm. Hindi ko naman sasabihin niya kung hindi naman niya sinabi. Anyway, hindi naman yon out of point yun eh. Akin lang po sinabi na hindi naman kailangan mag-7 Adventist ka. Kasi ang mag-7 Adventist, hindi lang sapagkat may mabasa o di mabasa. Dapat galing sa puso mo, hindi lang sapagkat may mabasa. Kasi kung mabasa lang, di ka convertido ay malayo na siguro sa buwan. Backslide din naman. Ayaw namin ganon. Ito po ang masabi ko sa inyo mga kapatid, mga kaibigan. <clears throat> ang tunay na iglesia ay makikilala Ayon sa Biblia, hindi sa pangalan, hindi sa pag-aangkin, hindi kung kailan ni Risto ayon sa gusto ng tao, kundi sa turo at aral, yan ang sinabi ng Panginoong Iso Kristo. Yung sinabi na ang kautusan ng Diyos hindi tinuro ng mga apostoles, mali yan. Tatambakan kita ng napakaraming talata na ang mga apostoles nagturo. Una na dyan, una Timoteo 6.14, na mo ang kautusan ng Diyos, walang batik, walang, pag, walang, walang nga uh, saway na makikita, ang pagsunod hanggang sa muling pagparito ni Kristo Yesus. Malinaw po yan. Eh kababasa ko lang kanina, 14.12, na ang kautusan ng Diyos ay dapat sundin. Ito na ba yan? Nakikita na ba ito? ha? <coughs> ah, yung uh, PowerPoint na yan? Yan ho, oh, Revelation 14.12. Bagong tipan yan, hindi ang lumang tipan. Saan ka makita ng revelation sa bagong tipan? Ang lumang tipan. Bagong tipan yan. At ang tunay na iglesia, mahal ko mga kapatid, 14 duce, commandments keeping people. Hindi, yun na, yun na. Commandment keeping people. Uh, sa yon? Yan. <clears throat> commandment keeping people. At kung inyo pong ilabas yan sa strong and Hebrew dictionary, yan po kapatid ay commandment, precepts. Tulad nung sinulat ng Diyos sa kanyang daliri, precepts yon. batas yon. Then commandments tulad ng Ten Commandments o Two Commandments. Dito lang sa dalawang tapyas, Ten Commandments. At ang tawag doon, lay. direktamente tumutukoy sa kutusang sulat ng Diyos. Isa pa, hindi si Moses ang may sulat ng sampung utos at ang sampung utos, hindi po yan kautusan ni Moses. Kasi ang sabi niya kanina na ang kautusan daw na sampo ay kautusan ni Moses. That is not true. E nga ang challenge ko, basahan mo ako ng talata na ang Ten Commandments ay kautusan ni Moses. Mali! Si Moses ang tumanggap ng kautusan, sulat ng Diyos galing sa Diyos sa dalawang tapyas na bato, 'wag namang pakamaliin na ito mga kapatid at mga kaibigan ay kay Moses ng kautusan. So I hope clear po sa inyo 'yan kapatid. Now tuloy natin. Ito po galing kay John W. Rittenburg Bible Commentary. Kaya, ito kapatid. <clears throat> Pakinggan nyo ng maigi ito. Komentari din po ito. Revelation 14, 11 to 12. They have given their lives in worship and obedience to Him, to God. And have received His mark. Ironically, tragically, members of God's church, God's church, are now being led back to the world and away from keeping His commandments. Kita nyo? Sa halip ituro ang kautosan ng Diyos, They get away from keeping the, way, the, the commandments of the Lord. Sabi pa niya, oh, our responsibility remains. Hindi nagbabago yan. Clear. However, God's Word identifies the distinctive differences between those who worship Him and those who worship the beast. Oh, hindi itong 70 Adventist. Ha? Those who worship God. Tandaan niyo, pastor. Pakinggan itong mabuti. Okay. Those who worship God kept His commandments. O, sabi mo naman kanina, walang apostol na nag-utos sundin ang kautosan. Eh meron. Meron. Tapos ang gusto mo lang basahin yung kautosan sa Acts chapter 15 lang. Actually, sa Acts chapter 15 mabasa din po natin ang kautosan na dapat sundin. Saan mabasa? Acts chapter 15 verse 21. Sundin ang kautosan. At ang kautosan ito Binabasa pa nila ito every Sabat. Yan po malinaw mga kapatid. <clears throat> Tapos sasabihin mo, ang kautusan ni Moses ay kautusan lang niya? Sa aklat po, mga kapatid, ng Bagong Tipan, ang kautusan ni Moses ay kautusan din ng Diyos na inutos niya kay Moses. Yan po ang malinaw diyan. ito. <clears throat> Ikalawang Corinto 10:18. <clears throat> Sa pagkat hindi subok ang tagab nagtatagubilin sa kanyang sarili, kundi ang ipinagtatagubilin ng Panginoon. Malinaw po yan. Huwag tayong mag-angkin na tayo, iglesyang totoo, na hindi naman itinagubilin ng Panginoon. Anong punto dito? kung paano ay pinakilala ng Panginoon kanyang iglesia, kung paano ay pinakilala ng Diyos Santo ng iglesia, kung paano ay pinakilala ang kanyang mananampalataya, kung paano ay ipinakikilala ang kanyang mga disipulo at tagapagsunod. Doon tayo sa sinabi ng Diyos. Huwag tayong mag-inventong atin. Kung anong tinagubili ng Diyos, doon tayo. Halimbawa, sinabi ng Diyos, dapat sundin ang kanyang kautusan. Ay di dapat nating sundin. Huwag mong sabing walang nagsabi. To tell you, tanungin mo ako kung inutos ba ni Kristo sumunod sa kautusan. Mayroon akong mabasa sa iyo, word for word, na inotos ni Kristo, na sundin ang kautosan, kung gusto mong magkaroon ng buhay na walang gan. Huwag lang po ninyong maliin. Baka tanungin niyo ako mamaya. Anyway, tanungin mo na rin ako kung gusto mo. <clears throat> Saan tayo naliligtas? Sa biyaya, sa kautosan. Of course, sa biyaya ng Kristo. Pero hindi ibig sabihin na ika'y binayayaan. Labagin mo na lang din siya. Kung ikaw ang Diyos, binayayaan mo na ang tao, lalabagin ka pa? Abay, hindi maganda klaseng ligtas yun. Mamaya maitatalon pa ako sa inyo mamaya, Pastor, kasi sabi mo kanina eh. Sa huling mga araw, maganda to, hindi ko lang naitano, kulang lang oras eh. Tapos ang pa pala niyong klasing Baptist. Ang sinabi ng Biblia, itatayo ko nga ang aking iglesia. Hindi niya sinabing itatayo ko yung mga Baptist or mga ibig sabihin plural. Ang sinabi ni Kristo itatayo ko ang iglesia. Ay kayo nga, sabi mo marami sila. Eh pero magsasalita ka lang sa iyo lamang sarili lokal na iglesia. By the way, mamaya po, atin din puntahan yan. Eto ka pa din. Paano makilala ang tunay na iglesia? Ito, paano makilala? Matthew City Designs. Sa kanilang mga bunga, ay inyong mga kilala sila. Ibig sabihin, sa kanilang mga gawa, di ba sinabi ng komentary kanina, the truth of God will be known by their what? Doctrines. By their worship and their obedience to God. Yan ang tama. Bakit? sinabi ng Biblia. Sa kanilang mga bunga makikilala. Kaya nga ang tanong ko sa inyo eh, ang tunay ba na iglesia? Sinabihan ni Kristo lumabag sa katusan? Hindi. Sumusunod. Sino mga apostolis, tanong ko sa inyo kanina, na nagsasabi ang tunay iglesia lumalabag sa katusan? Sabi mo rin naman wala. Ibig sabihin kung walang nagsabi, din naging masunurin. Sabi mo rin naman, hindi rin masunurin. Kasi ang sabi mo, hindi sumusunod, hindi sa masunurin, o di masunurin, basta kay Kristo lang naliligtas at ikaw ay nasa Panginoon. Mali po yun. Sa ka makita ng tao na kay Kristo, lumalabag kay Kristo? Sa lungatan yan. Walang ganon. Ito pa. City <clears throat> ni 17. Paano makilala ito ng Iglesia? Sa toro. Kaya nga po itong problema ng marami. Kahit pa po yung ibang sikta din na nakikinig ngayon. Mabasa ba ang yung pangalan sa Biblia, litra por litra? Ang dami kayang katawagan sa tunay na iglesia. Iglesia ng Diyos, pinaristro ng iba kasi nabasa. Iglesia ng Kristo, kinuha din, pinaristro. Iglesia ng Diyos kay Kristo Yesus, kinuha din, nirehistro din. Iglesia ng Diyos kay Kristo Yesus o Iglesia ng Panginoon, nirehistro din. Iglesia ng mga banal. I Tapos, nagdidimandahan sila kasi nagangkinan ng pangalan. Kapatid, tandaan niyo ito. Ang tunay na Iglesia ay makikilala hindi sa pangalan. Bakit? Pwedeng totoo ang pangalan, pero mali naman ang doktrina. Paano mo malaman ang totoo dyan? Pero yung pike, pag sumunod sa toro, matutuwid siya. Bakit? Totoo lang susundin niya kahit ang karatulat pangalan, di na bale. Bakit? Tawag lang yan. Pero kung tagasunod ni Kristo, hindi kapatid mahalaga. Mahalaga din ang pangalan, pero hindi po yun ang mahalaga na pagkakakilanlan ng tunay na iglesia ang karatulan ng simbahan o pangalan ipinangalan. Yan po ang totoo kapatid, sa turot aral makilala. <clears throat> Isaiah 8.26, ang sabi doon, bind up the testimony and seal up the teaching among my disciples. Ito po ha, good news Bible. The Lord said, write this agreement tie it up, and seal it. Huh? So that it cannot be changed. Look at this. Cannot be changed. Give these teachings to my followers for safekeeping. Teachings po. Ito pa. <clears throat> I to Isaiah is 26. My message and my teachings are to be sealed and be given to my followers. So ano binigay? Hindi pangalan. Ano binigay? Teachings to home, to his disciples, to his followers, to his believers. At isa sa palatandaan ng tunay na iglesia sumusunod sa kautosan ng Diyos. Particularly, sampung utos. Particularly, sabat, kapatid. Eh, siyempre, hindi talaga kay sa utos. Bakit? Nasa Biblia eh. Ang sabat kasama sa sampung utos. Kaya tinatanggi niyo. Ngayon, kung itatanggi niyo ang sabat, itatanggi niyo ang kautosan ng Diyos. Sabi ni Kristo, if you love me, can be commandments. Kung itatanggi niyo ang commandments, paano kayo maging totoo? Of course, direktamente hindi kayo totoo. Bakit? Tumatanggi. Ang totoo, 14.12, Sumusunod sa kautusan ng Diyos At may pananampalatay ng Diyos Ang disgrasya lang dito Tama din Nanampalataya kayo Pagdating lang sa kautusan, Ayaw ninyo Ngayon nga ang sinabi mo kanina <clears throat> Walang apostol na nagturo Na sumunod sa kautusan. Ay kung mabasa ko Meron Basahin mo muna Ay paano lang ang challenge ko Pagkatapos kong mabasa Di wala nang challenge Mabuti sana Pagkatapos kong mabasa Sabihin Ah bali pala ako Okay lang sana Kung ganun ka katapat Pero mukhang hindi ganun Bakit? baka ka pa makipagdebate para lang tumanggap? Kaya kapatid, challenge nga eh. Showdown. Magpakitaan. Nang alin? Nang referensya. Ayon sa versikulo talata ng Biblia. So paano malaman? <clears throat> By their teachings. John 15.10. Look at this. Kung tinutupad ninyo ang aking mga otos, ay mananahan kayo sa aking pag-ibig. Look at this. If you're a Christian, follower of class, you need to do this. Gaya ng aking pagtupad, sa mga utos ng aking ama. O okay, kita nyo, si Kristo hindi nagsalita ganang kanya. Si Kristo hindi gumagawa ng ganang kanya. Kundi kung inutos at ipinagawa ng ama, yun ang ginagawa niya. Isa doon, sumunod siya sa kautusan. Sabi niya, agaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking ama. Eh sabi mo, walang apostolista na nagturo na dapat sumunod sa kautusan. eh si Kristo nga mismo nagturo eh. Dapat sundin ang kautusan sa inaman baliktad. Ngayon, kung kabaliktaran ka sa tinuro ni Kristo, may gana ka pa at kapangyarihan at lakas ng loob na magangkin na kayong baptis ang true church? Naku po, nakaka, nakakalungkot po yan. Nakakalungkot po yan kapatid. Ang dapat, ang true church, makikita sa aral. Hindi po sa pangangangkin lang. Ha? Ako na may natuwa, Pastor. Sinabi mo kanina. <clears throat> Ang sinabi ko, walang ganun sa tulad sa iba. Dito lang natin kikita at kaiba yung sinabi ko. Praise the Lord. Baka yung kaiba mo naman ang pangit naman siguro ang ibig sabihin sa iyo Pero sa tingin ko lang, maganda naman yata ang pakiramdam mo doon sa aking sinasabi. Tuloy ko sa inyo mga kapatid. Ito po. Yung 15 verse 10, na gaya na pagtupad ng aking, uh, sa mga utos ng aking ama, yung utos na yan o commandments, sa strong and Greek in Hebrew, John 15.10, commandments, uh, G-1785 into lay commandments. Ang tinuto ko eh. Just like the Ten Commandments or Ten Commandments itself. At mababasa ko sa inyo word for word, Pastor, na dapat sundin ang Ten Commandments. Mabasa ko sa inyo word for word na ang Ten Commandments cannot be cancelled nor be changed. Tanungin mo ako mamaya kung ano talata yan. Pakisulat mo na lang. Baka malimutan mo. Tanungin mo ako at babasahan kita. Ngayon, ngayon pa lang, isulat mo rin dyan. Tatanungin din kita ng Ten Commandments can be cancelled or be changed. Para patas tayo, kanya-kanyang latag. Tingnan natin yan, kapatid ha? Kasi eh, ang hirap niyan eh. Ezekiel 44.23 Okay, mag-zero down pa ako ha. Ito ang turo ng tunay na iglesia at commanded from God. Isikal 44.23. Five minutes, Pastor Dizon. Five minutes. Five minutes, okay. <clears throat> at kanilang ituturo. Anong ituturo? Roadward turo. Ang turo, ituturo. Anong ituturo? At ituro sa aking bayan. Ibig sabihin sa kanya iglesia. Ang alin? Ang pagkakaiba ng banal at ang karaniwan. At ipakilala nila sa kanila ang malinis at marumi. Ito palang tunay ng iglesia, may turo ding dala. Hindi ko kumakain ng Carmel dumal. Sa dibati niyo ni Brother Richard, ah, ni, ni Brother Johnson eh. Narinig ko sa bibig mo mismo, Pastor, kumakain kami ng baboy. Kasi kung idalangin mo lang, malinis na yan. Sana kung nakalagay doon, kung idalangin mo yung baboy, malinis ng baboy. Wala naman sa talata doon. Anyway, side-tracking na konti. Pero dito kasi sa pagkakilanlan, isa sa mga doktrina turo, ituturo sa iglesia, sa kanyang bayan, kung malinis at marumi. Di lang yon. 24. Okay? At kanilang iingatan. Ang aking mga kautosan, o okay, kita nyo, lumang tipan pa lamang, ang kautosan pala ng Diyos ay pinag-uutos dapat ingatan sundin. Tapos, ang sabi mo kanina, walang ganon. Sabi mo, lumang tipan lang yan. Eh, pwede kitang basahan sa bagong tipan. Ito, at kanilang iingatan ang aking mga kautosan. Ano pa? At ang aking mga palatuntunan sa lahat kong takdang kapistahan. At, itong mahalaga, isa sa mga malaga, at kanilang ipangilin ang aking mga sabat. hindi malinaw, pati pala sabat ng Panginoon dapat ipangilin. Ngayon, kung kayong baptist ang true church, dapat nangilin kayo ng sabat. Kung kayong baptist ang true church, dapat ituro niyong malinis at marumi, hindi yung kayo ang kumain pa mismo. Eh, ministro ang ministro, ikaw pang kakain. Paano ka nga magturo na huwag kayo ng baboy kung mismo ikaw kumakain? Pangit naman noon. Professors but not doers, you know? At dapat ipangilin ang araw ng Sabat. Yan ang tunay na iglesia. Bakit? Sabi ni Kristo, sabi ng Diyos, at kanilang ituturo sa aking bayan. Yung bayan na yon yun yung iglesia ng Diyos. Baka tanungin naman niya ako, mabasa ba yan iglesia ng Diyos? Kaya nga ang meaning ng iglesia o iglesia, kalipunan, grupo ng mga taong mananampalataya. Assembly of people, bayan. Hindi yan bayan ng Puerto Princesa o bayan na kung sana. Tao ang tinutukoy yan. <clears throat> so yan po. Ito pa oh. Kahit sa lumang tipan pa, Deuteronomy 4.1, O Israel, dingin mo ang mga palatuntunan at mga kahatulan na aking ituturo sa inyo upang sundin ninyo. Ang alin? Ang ituturo. Ang turo upang kayo mabuhay at pumasok sa inyong ariin ah, at pumasok at inyong ariin ang lupain na binigay sa inyo ng Panginoon. <clears throat> Acts 7.38 Two minutes. Two minutes. Two minutes. Meron pong iglesia sa ilang. Acts 7.38 Pinakahuling tayo ko na ito, di ba, Pastor? Pinakahuling tayo ko na ito, Pastor Arsenal? For ang conclusion. Then conclusion. Mm. Anyway, tapusin ko ito. So meron na pong iglesia. Ang 70 Adventist, hindi lang po, kapatid, 1863. 1863, kasi gusto ng mga ng gobyerno i-registro. Per registration 1863 officially ang pangalan. Pero ang doktrina, ang aral, katuruan ng tunay na iglesia, hindi 1863, hindi lang 17 yung tanong mo kanina sa hindi lang 16, hanggang panahon ni Kristo, sa mga apostoles, panahon ni Kristo, hanggang sa lumang tipan pa, tulad ng iglesia sa ilang. Aklat ng Israel, 24, 23, 24, o ba diba, kautosan? Katusan patungkol sa marumit malinis at sa araw ng Sabat, ang lina po noon, sinabi po ng kasulatan yan, ay lumang tipan yan, higit pa sa 1863 yan. ito po, po, ang Ten Commandments. Pastor, tingnan mo ha, tanungin mo ako nito, ipakita ko na lang sa'yo, kasi wala na akong panahon magtayo pa eh. Ito po, Living Bible Version. God's promise to save through faith And God wrote this promise down and signed it. Could not be concealed or changed. 430 years later when God gave the Ten Commandments. Linaw niyan? Ito pa, dagdagan kita. Ephesians 6.1 Si Apostol Pablo yan. Children, obey your parents. This is the right thing to do. Because God has placed them in authority over you. Honor your father and mother. This is the first of God's Ten Commandments that ends with the promise. Lina po niya. Time! Ayun. Lakas Just na natin. Ako, sorry. Alam na. <laughs> Salamat, uh, Evangelist Dizon. Kaya kita aking uras. lang talaga. O, yung 20 uh, minutes. Salamat po 20 sa inyong napakilandang. Minutes pa lang. Minutes ka na eh. O, presentation. Uh, proceed na po tayo sa 10 minutes cross-examination or tinatawag nating clarificatory question. Pastor Rian, are you ready? Pastor Rian? Yes, I'm ready po. Pastor Dizon? Opo, uh, I'm ready. Tubig po I'm na, Pastor ready. Dizon. Tubig. At uh, ready na. Alright. Go, 10 minutes. Okay. Okay, unang tanong ko po, uh, Father Jesus uh, Dizon. Yun bang tanggap mo ba yung Ten Commandments ay nasusulat yon sa mga sa tapyas ng bato? Yes or no? Oo oh, naman. No, okay. Yes. Alright. Binasa mo kanina ang Galatia 3, binigay mo 17-19. Yun bang, uh, yung bang law doon? Yun bang ibig mong sabihin ng Ten Commandments sa Galatia 3, 17-19? Yes or no? Ito! Alam ko na may itatanong muli mamaya eh. Living Bible, translation yan. Tulad ng ibang mga translation sa Biblia, isa dyan, Living Bible version. At translate nila doon word for word, Living Bible, Ten Commandments. Kung titingnan mo yun yung nomos, kabuhan yan. At sa nomos kabuuan kautusan, isa doon ang Ten Commandments. At translate nila ito, word for word, Ten Commandments. Ano reklamo mo diyan? Okay. Um, nanon, ang, ang tanong ko sa iyo, next na tanong ko po. Ang Ten Commandments ba sa Biblia ay kautusan ni Kristo? Yes or no? Kautosan ng Diyos amang sinunod ni Kristo at itinuturo ni Kristo kasi nga si Kristo walang sariling toro kundi iyong inutos ng Ama. Next question. Okay. Ano pong talata na sinabi sa Biblia na yung Ten Commandments ay kautosan ni Kristo? Saan po yun? Okay, ulitin ko sa iyo ha. John chapter 7, 16 and 17. Sabi ni Kristo, ang aking turo ay di ko turo, kundi ang turo ko galing sa aking ama. Dapat niyong sundin ang kautusan, gaya ko rin na sumusunod sa kautusan ng aking ama. <clears throat> Itinuro ito ni Kristo na sundin ang kautusan. Ten Commandments. Mabasa sa Matthew Kapitulo 19. Nagtanong ang taong binata, Ano ang dapat kong gawin Panginoon para magkaroon ng buhay na walang Sagot niya, Kung gusto magkaroon ng buhay na walang to mo ang mga utos. Kaya nga, si Kristo, walang inaangking utos, kundi sa nag-utos sa Kanya. Next question. Kaya ayon po sa talata mo nang ginamit, Brother Dyson, ang tanong po ng binatang nagtanong doon, natupad ba niya ang mga sinasabi ni Kristo, yes or no? Well, sabi niya mismo, galing sa kanyang bibig, <clears throat> buhat nung maliit pa ako, sinunod ko na yan, maliban lang kung questionin mo siya. Okay. Yun ba? Sumunod pa ako sinusunod ko na yan eh. Ayaw ko lang kung may reklamo ka doon. Okay. So, tanggap Next mo na nasunod sunod na sunod pala ng uh, nagtatanong na yon, nasunod yung Ten commandments malinaw doon inamin niya. Ang tanong ko sa iyo, naligtas ba siya? Nakatanggap ba siya ng buhay na walang hanggan? Yes or no? Oh, ito ang masagot ko sa iyo. Kung gusto mong magkaroon ng buhay na walang hanggan, sundin mo mga otos. Tinanong niya, Panginoon, sinunod ko na yan eh. Ano pa ba bang kulang? Ito ang kulang niya. One Wala doon sa one. sampung otos, ha? Lahat ng ari-arian mo. Ipintan mo, bigay mo sa mahirap. Ang problema sa taong ito, maramot! Doon siya nalungkot. Hmm. So tanong, ligtas ba siya? Sino ka at sino akong maghatol sa tao kung ligtas siya o hindi? Nasa Diyos yun. Okay. Okay. Bagay, sabi mo okay. naman nung debate natin last time, nababasa mo yung isipan ng Diyos ko mo nabasa sa Biblia, ay siguro ikaw ang magandang tanongin yan. Okay. Ang ang tanong po, ibig sabihin kahit natupad yung sampung utos, hindi pala mali, hindi pala nakatanggap ng buhay na walang hanggan. Yes or no? Ito ha. Ang doktrina ng Biblia, hindi lang sumunod sa sampung utos, kapatid. Isa lang yang sampung utos na dapat sundin. Nasa sampung utos bang huwag kang kumain ng baboy? Wala. Kaya hindi lang sampung utos. Ang ating kasi pinag-usapan sa Matthew Kapitulo 19, kautosan ng Diyos. Kung tingnan mo yun doon, in tulay. Ini isa pa nga niyang sampung utos eh. Ay kung idadagdag mo pa yung sa pagkain, sa bautismo, utos din yan. Wala yan sa sampung utos. Ang akin kasing tinutukoy, sampung utos lang. Okay. Next so, Ayun, okay. Uh, naniniwala po ba kayo na yaong, yaong iglesia na itinayo, na tunay na iglesia ni Kristo, yan po ay magmananatili hanggang sa katapusan ng bundo ayon sa salita ng Panginoong si Kristo? Oo naman, maliban lang kung may talata kang masabi at mabasa matapos yan. Okay. Sino sino po sa palagay mo sino sino po um, sa if you have references sino sino po yung mga tinutukoy niyo pong SDA po mula sa 2nd century hanggang seventeenth uh, 17th century sino sino po yon na mga SDA gusto mo nang bigyan kita ng pangalan? Yun bang ibig sabihin mo? Kung, may, kung meron, kung meron. Kung wala, di wala po. Eto, ang mga pangalan nila, si Apostol Pablo, Apostol Pedro, Apostol Santiago, yan yung mga taong nangingili ni Kapitong Araw at nagantay sa pagparito ni Kristo. Ang ibig sabihin ng 70 Arbitrists, nangingilin sa araw ng sabat Kapitong Araw at nagantay sa paggalaw pagparito ni Kristo. Tanong, si Apostol Pablo ba nagantay sa pagparito ni Kristo? Adventist siya. Sabi ng hili sabat, yes, 18-4, 17-2, mga gawa, yes. So kung magtanong ka sa akin, hindi lang to century, 3 century. Si Apostol Pablo na, idirekta ko sa iyo. Oh, next question. Okay. Alright. Uh, na tanong ko, mga, ang sinusunod ba ng mga hintil na kristyano ayon sa Biblia ay kautosan ni Kristo o ang Ten Commandments? Nako, pabalik-balik na itong tanong nito. Ito ha, ang Ten Commandments, hindi yan -angki ni ang Kristo, akin yan. Ang sabi ni Kristo, ako'y narito para tuparin ko ang kautusan din ng Ama na nagsugo sa akin. Okay? I hope naintindihan mo yan. <clears throat> hindi niya sinasabing, nagsulat din ako ng Ten Commandments at aking utos yan. Say na parito para tumupad. Yan nga problema kung kayo sa baptist hindi kayo tumutupad dyan. Ako ay tumutupad sa utos ng aking Ama. Ganon din dapat kayo sumunod. Yon ang wika ni Kristo. So ang kautosan itinuturo ni Kristo, kautosan ng Ama. Ang kautosan ng Ama, itinuturo ni Kristo. Ano bang problema doon? Okay. Ang tanong ko po doon, ano po ang problema? Ang tanong ko po doon, saan pong talata na sinabi ng mga apostol na tinuruan ang mga Kristiyanong hintil na ang kautosan ni Kristo ay ang Ten Commandments. Sampung talata yon. Pakibigay po. Huwag ka na magtanong kung sino ang apostol. Si Kristo na mismo ang nagturo. Matthew 19 verse 12, di ba? Binasa ko yan, sinabi ko yan sa inyo eh. Nagtanong yung binata. Paano ba ako magkaroon ng buhay na walang hanggan? Huwag ka na pumunta kay Apostol Pablo. Dito na kay Kristo Diritso. Sabi niya, sundin mo ang kautosan. O gusto mo pang Apostol Pablo? Efeso 6, talatang 1 at 2. Children, obey your parents and the Lord for this is right. This is the first of God's Ten commandments. Anong ibig sabihin niya? Honor your father and your mother. At isa yan sa nilalaman ng sampung otos. Dagdagan pa natin. 14-12 ng Apokalipsis. Narito ang pagtsatsaga ng mga banal. Silang mga nagsitupad ng mga otos ng Diyos at may pananapalatan ni Jesus. O kung may oras pa tayo, dagdagan pa kita ng marami. Next question. Okay, uh, next question. Next question. Kung yung bang aral ni Kristo identical po ba sa aral sa Old Testament na Ten Commandments? Identical ba yung aral ni Kristo? Pastor, two minutes. Ang salitang identical, identical lang. Ang toro ni Kristo sa New Testament hindi yan identical or whatever. Kapariho talaga gusto. Walang pinagbago ni konti five inches or whatever it is or centimeter. Kasi sabi niya, ang turo ng ama, ang itinuturo ko sa inyo. Hindi turo ko, kundi turo ng ama. Pareho lang, in short. The same. Okay, sino po, sino po ang merong testimony? Sir, uh, sino po merong testimony? Magbigay po kayo ng uh, talata na merong nakatanggap ng buhay na walang hanggan dahil sa pagsunod ng kautosan. Sino po yon? sa Biblia? Uh, Bible character po wala pa namang taong dinala sa langit na sumunod sa kautosan. Pero I do believe tulad ni Elijah, tulad ni, ni Enoch, sa chapter 5, and Enoch walk with God, when we say, and Enoch walk with God, he did not disobey God. And of course, ako'y naniwala na siya sumusunod sa kautosan, even though di mo mabasa. Kasi walang taong dadalit sa langit na tagapaglabag ng kautosan. Kaya nga yan, tanong ko siya kanina eh. So ang tanong mo, sino? Yung mga binanggit ko sa iyo. Next question. Uh, sino, ang tanong ko po, sino at saan mababasa na merong sumunod ng sampung kautosan o Ten Commandments na katanggap ng buhay na walang hanggan? Meron ba o wala? Pastor, alam mo yung tanong mo. Alam mo naman ang lahat ng na nangamatay na dito pa sa lupa. Alam mo, dalahin mo yan sa langit. Ang mga taong nangamatay na masunurin tulad ni Abraham, 26 talatang 5 ng Hineses babalikan pa yan ng Panginoon at bubuhayin. Unat ni Salikot 4, 17. Ibig sabihin bang, sumunod ngayon sa katusan, dalahin agad sa langit. Kaya yes, maghanap ka ng talata, yes, sino nang nadala sa langit na sumunod sa katusan? Sorry, hindi ko masabi sa yung Mali ang tanong mo. Siguro tama yan para sa iyo. Pero mga taong right. sumunod sa katusan ng Diyos, nandito pa sa lupa, bubuhayin pa lang. Maghanap na. mong talata, na dinala na sa langit. Walang ganon. All right time na po. Ayan nag na ang ating ano. <laughs> okay, right. thank you very much. Napakasayang uh, talakayan. No? Napakasaya. At uh, tayo po itadako na sa ating pong twenty uh, 20 minutes na presentation ni Pastor Rian Fuentes. Second stand niya at ribattal. Pastor Rian, are you ready? Yes, I'm ready. Papa. Okay, 20 minutes. Go! Okay, napaka weak po ng argument na yan na hindi ko po gagamitin na paminsan lang po pero hindi ko talaga gagamitin yung mga kung mabasa ko again napakadali pong magbasa pwede nga akong mag ano dito eh kung mabasa ko na bawal ang baboy mabasa mo kung mabasa ko na susundin ang sampung utos mabasa mo din oh, pero ang unawa ayon ba sa, ka, sa katotohanan ng Biblia wala ang dali lang pong magbasa kaya mga kaibigan uh, yan po ay napaka weak na uh, argumento po na yung mabasa niyan so tingnan natin yung mga mabasa unang una ang SDA po ay hindi po sila uh, totoong iglesia rebatal na po ito so irerebat ko lahat yun hindi sila tunay na iglesia bakit po unang una wala pong maibigay na kahit sino no walang maibigay na uh, kahit nga 1700s o 1500s lang eh no na mga tao na seventeen uh, 70 adventists wala ang binigay sa atin alam niyo po kung nakikinig kayo ang ibinigay niya sa si mga apostol ang sabi ko sa tanong ko kanina 2nd century to 17th century walang maibigay pero naniniwala sila na ito palang uh, ano ni Kristo ito parang uh, uh, ito palang iglesia ng Panginoong Iso Kristo ay mananatili hanggang sa uh, katapusan ng mundo. Pero walang maibigay siya. No? Alam na po natin yan, mga uh, kapatid. Na ngayon, uh, ang sabi po kanina, na 1863 lang po yon na nagsimula, of course. No? hindi lang po sa pangalan, kundi sa pagsimula ng turo. Okay, linawi natin. Basa tayo ng referensya. Ang sabi po dito, uh, ang sabi ng 70 seventy uh, Adventist po. Ayun po sa Wikipedia, ito po ang ating mababasa o sa Britannica. Ito po ang sabi uh, ng Seventh uh, Adventist. Okay. Sabi po dito, Ellen Gold, uh, Gold Harmon White, sabi dito, born November 26, 1827, American religious leader was one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. One of the founders, 1800s. Ang sabi po dito na itong uh, Seventh-day Adventist na ito ay galing po sila sa tinatawag na founded in 19th century wala pong ganoon na mati, ma, ano mga kaibigan. Now, sabi po dito sa Amic, Americana Encyclopedia, no? Ba Encyclopedia Americana po. Uh, ipapakita ko sa inyo ang laman patungkol po sa uh, Seventh-day Adventist kung paano ito nagiging tunay na iglesia. Sabi po sa paragraph a uh, first paragraph seventh day adventists a christian evangelical movement that developed in 19th century as an outgrowth of the general advent awakening it is rooted in the Meliorite movement of the 1840s and is part of distinguished by the observant of seventh day sabbath as a memorial of god's creation by faith in the imminent personal return of jesus christ the encyclopedia britannica americana international edition page 620 volume 24 paragraph 3 an authoritative voice in the seventh day adventist movement from its beginning has been that of ellen goldwhite who claimed special revelations from god she pioneered with such lead by as hiram edson joseph bates and her husband james white here councils led to eh, kita nyo mga kaibigan ito pa lang mga kaibigan nating SDA council ng babae na ayon ng apostol Pablo hindi pa hihintulutang magturo sa iglesia papaanong naging tunay ng iglesia ang mga ito sabi dito ha here councils led to formal organization of the seventh day adventist church in the battle creek mix in 1863 tama po yun pala yung sinabi niya at inamin na yan and continue to give direction in the development. Merong development, mga kaibigan. Ang sabi ng, Pangino ng Apostol Pablo, ito po, pakinggan po ninyo, mga kaibigan nating STA, ang sabi po ng Apostol Pablo na hindi po, oh, kailangan po, datapwat, kalimat, kahimat kami o isang anghel na sa, mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ibanghilyo na hindi o iba sa aming ipinangaral sa inyo ay matakwil. Wala pong development sa church. Yung aral hindi po development yun kung totoong iglesia kayo. Pero nagde-develop po itong mga kaibigan nating SDA. So mga kapatid, wala pong ganyan. Naniniwala naman kay sa Biblia. Eh ngayon, wala naman kayong maipakita. Second century to 17th century. So saan sila galing mga kaibigan? ayon po sa mga references natin, galing pala sila doon sa, okay, sino po ang na, ano po dyan. Now, by the way, the reference is from Robert Howard Pearson, was a general pres, a president of the General Conference of the Seventh-day Adventist during the 12 one half year period uh, June 16 1966 yun po ang kanyang inamin inamin po ni Robert H uh, Pearson yan So ngayon po, ah, ang sabi po dito sa ibang uh, ibang ano natin na the great awakening. Oh, ito pong sabi ha. The second great awakening, a revival movement in the United States took place in the 19th century. The second great awakening was stimulated by the foundation of many Bible societies. Saan po galing? Ah, ito. Many religious minority movements form out of the congreg congregational, ano po? Marami pa lang mga religious minority movements na fo-form. Presbyterian and the Baptist and Methodist churches. Some of these movements held beliefs would later adopted by. O yan, wala pong ganung nga tunay na iglesia mag a lang ng mga aral mula ng mga nauuna sa kanya. Tapos sasagot at uh, sasabihin mo sa amin dito, tunay na iglesia po kayo. Wala pong ganun mga kapatid. No? Malinaw po ano po ang aral. Okay. Binasan niya kanina. Oh, no? patutunayan po natin 'yan. Na itong binasan niya kanina sa 7 ano, no? Na itong ten commandments na ito. Ito ay written in stone. Salamat at inamin ng ating katunggali ngayon. Ano po ba ang nangyayari na yung yaong kautusan na nasulat sa tapyas ng bato? 2 Corinthians chapter 3 verse number 11 ano po ang sabi sapagkat kung ang lumilipas ay may kaluwalhatian ay lalo pang mananatili ang nasa kaluwalhatian ito po ang sabi pero dito po uh, labay po natin ngunit kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nauukit sa mga bato ay nangyaring may kaluwalhatian ano pat ang mga anak ni Israel ay hindi nakatitig sa mukha ni Moises dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha na ang kaluwalhatian ito'y ay lumilipas. ayon paanong hindi lalong magkaroon ng kaluwalhatian ng pangangasiwa ng Espiritu? Ang pangangasiwa ng Espiritu po, ito po ang pagsusunod ng utos ng mga Kristiyano. Bakit po hindi po namin kailangan ng utos po ninyong sampung utos? Bakit ang mas mahalaga po narito? tresages ng Roma, anong sabi ng Apostol Pablo? Ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan sa kautusan. At ang sabi ni Kristo, yan pong love the Lord thy God and love your neighbor as thyself. Yan po ah, doon po ang pagtupad. So ano po yung pag-ibig? Paano po lumakad ang mga sumusunod ba? Sa sampung otos, walang mabasa. Bakit? Wala po yan. Bahil sa kautosan ng Apostol Pablo, ang sabi po kanina niya, na wag daw nating ano, wag nang pumunta kay Pablo. Nako po si Pablo po ang siya po ang apostol ng mga hintil, Brother Dison. Ha? Papaanong naging old ng Old Testament ka? eh, meron tayong apostol sa mga hintil na ang sabi niya dito sa verse number 18, ang sabi dito, ha? Datapwat kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu ay wala kayo sa ilalim ng kautosan. Anong sabi mo kanina? Ten Commandments pala yung 3.17 at 19. Basahin natin yung 'yung okay, uh, 'yung maganda po ito. Na 10 commandments pala yung 17. Oh, kasi nga gumagamit na naman kayo ng style ng ibang mga kulto na uh, hindi kayo ha. Pero yung mga ibang kulto na style na ginagamit nilang proof texting, hindi po konteksto. o oh, basahin natin yung konteksto mo. At salamat na inamin mo na ito ay 10 commandments. Sabi mo sa 3:17 to 19, 10 commandments yan. Itaas natin itaas natin. Mga kapatid, tabi dito, uh, ito, itaas natin. Maliwanag sa sino man ay hindi inaaring ganap sa kautosan, sa harap ng Diyos, sa harapan ng Diyos. Sapagkat ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya, hindi pala mabubuhay sa kautosan. Mabubuhay sa pananampalataya, yun din ang sinabi sa Roma. Ah, uh, ang sabi dito, ang at ang kautosan ay hindi sa pananampalataya pansinin mo Brother Jesus, uh, at Brother Dison. Basahin mo ang talata. Ayon mo sa konteksto sa Galacia 3, mga kapatid na SDA, ang kautosan ay hindi sa pananampalataya. Bakit po kayo nabubuhay sa kautosan na ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya hindi sa kautosan? Kundi ang gumaganap ng mga yaon ay mabubuhay. Ganun pala eh, mabubuhay pala kayo eh doon. Sa sumpa ng kautusan, o yan, ang kautusan ay sumpa, ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang sa atin sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat ibinibitay sa punong kahoy. Upang ang hintil ay dumating sa pagpa, uh, papapala ni Abraham kay Hesus Kristo. Pero ano po ang sabi dito? Sapagkat lahat na gawang ayon sa kautosan ay nasa ilalim ng sumpa. Kaya maaawa po tayo sa ating mga kaibigang mga SDA. Dahil sila na nabubuhay sa kautosan, nasa ilalim pala sila ng sumpa. Wala pong tunay na iglesia ng ganun. Okay, balikan natin ang unang heresy ng iglesia. Ano po ang unang heresy ng iglesia? Unang-una, magpatuli para maligtas. Pangalawa, ano po yung nilinaw sa sengko? O, oh, walang mababasa sa gawa. Bakit? Sa gawa kasi hindi mo mapipilipit ang talata eh. Ang gawa kasi meron dyan ang mga utos ng mga kristiyan, ng mga apostol patungkol sa iglesia. Kaya wala kang mapipilipit dyan. Ano ang sabi sa gawa? Datapwat, nagsitindig ang ilang sekta ng mga perisyong nagsisampalataya na nangagsasabi kinakailangan sila'y tuliin at sa kanila'y ipinagbiling ganapin ang kautosan ni Moises. Ayon. Ang, ano ba yung kautosan ni Moises? Sabi po doon sa talata, Nayaon po ang naisulat sa bato. na po yung talata na yon. Okay, basahin natin na yung naisulat na inamin niya kaninang nasulat sa bato, kautosan ni Moises yon. ang pinakaunang heresy ng iglesia na pumapasok ay doktrina po ng mga kaibigan nating SDA. Uh, saan po yung talata na yun? Uh, natin. Okay. Ito po ang binasa po natin sa Deuteronomy chapter 4 verse number 13. Ito ang sabi ng talata. Deuteronomy chapter 4 verse number 13. Ito ang sabi. At kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan na kanyang inu iniutos sa inyong ganapin sa makatwid bagay ang sampung utos at kanyang isinulat sa dalawang tapyas ng bato. Ayan. Ano po yun? Ano po yun? Josue 8.32 8.32 ng huswe. Ito po ang ating mababasa at siya'y sumulat doon sa mga bato ng isang salin ng kautosan ni Moises. Ano po yung sabi niya kanina? Saan po mababasa na kautosan daw ni Moises yung sampung utos na basa natin? Nasulat doon sa mga bato yung kautosan ni Moises. Of course, sa theology o pag-aaral, kautosan ng Diyos, kautosan ni Moises dahil ang Diyos ang nagbigay, pero malinaw na kautosan niya ni Moises. At ano po ang heresy ng iglesia, mga kapatid? Pansinin po ninyo mga kaibigang mga SDA. Ang kautosan ni Moises, ano po yon Heresy. Sabi dito, at sa kanila'y ipagbiling ganapin ang kautosan ni Moises. Malinaw po na hindi po yan turo ng iglesia na tunay. Ang tunay na iglesia, ang turo po, walk in the spirit and you shall not fulfill the last of the flesh ano po yung uh, full, uh, ano po yung mga turo ng uh, ano po ha ah? babasahin natin para sa ating mga kaibigan o, 22 ano ang utos ng iglesia brother dison ito Five po minutes. ang utos ng iglesia 5 minutes pastor ray utos ng iglesia brother dison ito po ang nakasulat Datapwat ang bunga ng espiritu ay pag-ibig katuwaan ito yan pag-ibig bunga ng espiritu po yan hindi po yan bunga ng pagsunod ng utos bunga ng espiritu, katuaan kapayapaan, pagpahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautosan. Ayan, walang, hindi kailangan ng kautosan. Babasahin ko mamaya na ang kautosan para po, ah, para mabasa ko pa, I, can, I think I can remember, that's in 2 uh, Timothy, uh, second Timothy yata yan, in verse number 1, ito dapat dito. Uh -huh. Dahil dito, babasahin ko ito mamaya kasi 5 minutes pa ako eh. Asa uh, parang nasa, let's try to read First Timothy kasi na ano ko ito eh. Sabi dito na itong, itong kautosan na ito ay isinulat po ang mga kautosan para po sa mga, ha? para po sa mga walang, uh, ito, ito, data po okay datapat nalalaman natin na ang kautosan ay mabuti kung ginagamit sa tao sa matuwid. Yamang nalalaman ito na ang kautosan ay hindi ginawa dahil sa taong matuwid. Hindi yan ginawa ang kautosan dahil sa matuwid. Hindi po natin kailangan ng kautosan kung ikaw po ay matuwid. Ano ang kailangan mo? Bunga ng banal na espiritu. Ano po yung mga ano-ano yung mga bunga, bunga ng banal na espiritu? 5.2, uh, 5.22, 23. Ah, ayun, ang bunga ng Espiritu, maglakad kayo sa Espiritu. Dahil ang bunga ng Espiritu, pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayoy, walang kautosan. Malino po. So ngayon, napatunahin po natin na hindi po totoong iglesia ang nasa SDA. Wala po yan sa mga utos ni Pablo. Nasusunod, yung pangingili ng sabat, wala po. Na misplaced po yung revelation na yan. Nasa Kingdom Age po yan. Babalikan, gagawing dito sa uh, Church Age, mali po ng paggamit. Wala pong sinabi na ang kautosan ni Kristo. Uh, ang sabi nga, ang kautosan ni Kristo, identical ba? Siya daw yun, mali. Ang sabi po dito sa Matthew 5, napakaiba po ng utos ng Panginoong Iso Kristo sa 5, sa is at 7 ng iba-iba uh, ano, po ang mga kautosan dito. Sabi nga dito ng mga ano, sabi po ni, dito ng Two mga minutes. sabi ni Two minutes, Kristo, Pastor Ian. Mar, oh, minutes. marami pong mga sinusulat dito na iba po sa mga kautosan. Kaya nagtaka ang mga perisiyo nung natapos ng Panginoong Iso Kristo ang kanyang sinabi. Ang sabi po dito, na nangyari na nang matapos na Isus ang mga salitang ito ay nangatinilihin at karamihan ng kanyang aral sapagkat sila'y kanyang tinuturoang tulad sa mga may kapamahalaan at hindi gaya ng kanilang mga iskriba. Ano po mga tinuturo ng iskriba at paresyo? Kautosan. Pero ang mga utos ni Kristo iba po sa mga mas, mas malala. Dahil sa kautosan po, tooth o oh, uh, ano po uh, for an I wala po 'yan. Wala po 'yan sa sa Panginoong Kristo. Ang sabi ng Panginoong Kristo, ibigin ang kaaway. Wala po 'yan sa Old Testament. Ha? Yung mga ibang mga ano, kahit makakita ka lang, mga nangangalunya ka na, wala yun sa Old Testament. Mas malala po dito sa kay Panginoong Yesu Kahit identicality, wala po. Kahit yung sinabi niya kanina, ha? malinaw naman yung sinabi, Brother Dyson kanina. Uh, yung example mo kay Kristo, hindi po yung dapat Bakit Wala pong nakatanggap ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pagsunod ng aral ayon po nang ang uh, uh, yung nagtanong, nasunod niya. Eh bakit wala siyang buhay na walang hanggan? Oh, dahil ang ibig sabihin po dapat doon ay sa dapat sabihin ng nagtanong na wala po siyang hindi po niya masunod. Dahil mismo ang mga apostol sabi nila, hindi po natin masusunod. Huwag nating paratangan yung mga hindi natin, hindi kinayang seconds, sundin ng ating mga ninuno. So ngayon po mga kapatid, malina po na ang turo ng Baptist patungkol po, sunod po sa uh, mga inline po sa turo ni Kristo at mga apostol, especially sa kaligtasan, ang pagtanggap tanggap ng buhay na walang hanggan, hindi sa kautusan. So, we'll love sa day. Time na po. Salamat, Pastor Rayan, sa iyong uh, 20 minutes sa uh, rebuttal. Ngayon po ay dadako naman tayo sa atin pong tinatawag na cross-examination or clarificatory question by uh, Evangelist Dizon for 10 minutes. Pastor Dizon, are you ready? Yes, ready, ready. Okay, parang... Okay, Paki, mo muna sandali, di ko makikita sa screen kasi nandyan pa yung kanyang uh... Exit. Exit. Strong. Exit muna natin, Pastor Orian. kanina pa. Naglalag siguro. Alright. Nag -lag -lag. Close ko na. Hmm. Oh. Naglalag -lag -lag lag -lag siguro, Pastor uh, Dizon. Hindi ka nakikita sa... O... Bakit ba kanina gumo ganyan na naman? Oh. Baka sa internet, internet mo siguro? Internet. Siguro nga may nang internet namin dito, di ba? Mag-announcement na kay Pastor sandali kasi gusto kong makita si Pastor Rian habang tinatanong ko eh. Gusto kong makita yung pailing-iling niya eh. Alright. Okay. Kita ka na. Oo nga. Kita nga ninyo kami pero kayo hindi namin makita. Ah, gano'n ba? <laughs> Oo, sige. <laughs> nice. Mag-announcement ka muna sandali. Uh, sige. Uh, babatiin natin ang ating mga taga-subaybay. Nasa 900 uh, plus tayo ngayon. 976. Uh, happy watching sa inyo mga kapatid. Saan man kayong uh, dakon ng mundo? Na nakasubaybay sa mga oras na ito sa YouTube, no? Naka-live din po tayo sa YouTube. Ang atin pong uh, viewers sa YouTube ngayon ay nasa 500 uh, plus, 562. So binabati natin ang ating uh, viewers sa YouTube na may 564 at sa atin pong Facebook, ang naka-live ngayon o nakapanood ay 962. Ayan po. At uh, baligay ang panonood sa inyong lahat, mga kapatid. At dumating na po ang aking ninong galing sa Hope Channel. Halika na. Welcome, uh, Ninong Johnson. Ako muna nasa trono mo ngayon. <laughs> right. Pastor Jason, are you uh, ready? Wala pa. wala pa, wala pa. Hintayin muna natin ha, Pastor Ray. Hey, uh, relax ka muna dyan at magtubig uh, ka muna. <laughs> right. Uh, tama tama. Oo, tubig muna. Okay mga kapatid po, huwag niyong kalimutan na i-follow ang atin na uh, page po. Ang uh, kuya pastor natin dan sa uh, Facebook at sa ating pong uh, YouTube channel para makita kayo ng mga awitin doon ng mga original composition na may lyrics. Oo. Uh -huh. All right, okay. Okay, okay na. Go, 10 minutes uh, cross examination, <coughs> Pastor Dizon. Pastor. All right, tanong ko sa iyo ha. Gusto ko yung fresh na fresh pa. Yung pinakahuli mong sinabi. Sabi mo walang mababasa saan o sabi mo walang mababasa na sinabi ng mga apostol sundin ang kautusan. Saan mababasa na sabi ng apostol na hindi natin masusunod ang kautusan? Sabi mo kasi kanina, sabi ng apostol na hindi natin masusunod ang kautusan. Ano versikulo yan mabasa sa Biblia na sabi ng apostol hindi natin masusunod ang kautusan ng Diyos? ang sabi ko po kanina na wag nating para tangan patangan ng mabibigat na hindi naman nasusunod ng ating mga magulang yon ang sabi ng mga apostol sa gawa 15 po yan. so bigay ko po yung talata okay ang pinakahuli mo actually wala kang binanggit na talata sabi mo lang Uh, sabi ng apostol, o ng mga apostol, hindi natin masunod ang kautusan. Kay final up kita dito. Anong versikulo ito na sinabi mo na sabi ng apostol na hindi masunod ang kautusan? Wala ka namang mabasa. <clears throat> All di ba So, na tanong? Bahala nang makinig sa iyo at hum, hum, uh, ano, magsentensya dyan. Ang sabi mo dito, ang kautusan ay hindi sa mga matutuwid. Tama? Sinabi mo? Nabasa ko po yan, hindi ko po yan sinabi. Nabasa ko po ayon po sa talata kanina sa Unang Timotio. Uno. Pagka, sin pagka binasa mo ba, hindi mo binanggit? Hindi mo sinabi? Sinabi mo kanina din. Nabasa, mo nabasa. nabasa. Yes, nabasa nga. Okay. Unang Timoteo, ang kautosan ay hindi sa matutuwid. Ano bang hmm? sinabi doon sa talata? Kasunod. Para sa walang kautosan o para sa may kautosan? para nga sa mga walang uh, para nga sa mga mat hindi oh, okay. matuwid para sa hindi matuwid ang kautusan. So ang Ayaw kautusan kasi Pastor, po, oh sorry. Para po, neko, teka muna. Teka. Ang kautusan po ayon po sa nabasa, ang kautusan ay para sa mga hindi matutuwid dahil ang matutuwid hindi kailangan ng kautusan. Yan po ang malinaw na uh, nabasa po sa talata. Next question. Okay. <clears throat> Akin lang kasing gusto nga basahin sa iyo itong sinabi mo na ang kautusan mm -hmm. ay para sa mga, uh, ang kautusan ay hindi para sa mga matutuwid. Kung ipahintulot mo, babasahin ko sandali. Okay lang ba? Tapos oh, dito mag-base sa katanungan. <clears throat> sige po. Sige po. Ito ay nangangahulugang Una Timoteo, Kapitol 1 tama ba? May no, kalawang Timoteo. Unang Timoteo, Uno Noibi po. Oh, ah, o <clears throat> mm. na Timoteo 1, talatang 9. Ito, Ito ay nangangahulugang naunawaan na ang kautusan ay hindi ginawa para sa taong matuwid. Ito'y mm. ginawa, ito ha, tinan nyo, kundi para sa mga walang kautosan. Lina po niyan. Hmm. Para pala ito sa inyo eh, kasi wala kayong kautosan sinusunod, kasi sabi niyo wala na kautosan. Tanong po, tanong. Dibili, tanong ko, sa Galacia, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Mm -hmm. At iba pa. Tama ba yon? Tama po. Pagka may bunga ka ba ng Espiritu, lalabagin mo na ang kautosan? Ay hindi po lumalabag ng kautosan. So, ibig sabihin, sumusunod? Ang may sumusunod po siya sa kautosan ni Kristo ang Kristiyano. Again, linawin po natin yung kautosan na yan. Merong kautosan ni Kristo, merong kautosan ni Moises na yaong pong sa Old Testament na Ten Commandments. Kaya linawi natin yung kautosan na yan. So ito bang kautosan na sinasabi ng Biblia na sabi mo ang tao hindi pinagiging dapat o maligtas sa kautosan? Anong itong kautosan tinutukoy mo? Ten Commandments po yan. O di, yun na nga rin kanina. Bunga na kawal. <laughs> di bali. le <laughs> Maintindihan naman kung, ng mga tao uh, yan. kaya yan. Atin, okay, sunod kong tanong. Next question. Kaya nga, Ten Commandments. Ten Commandments. Next question. Okay. Linawin, so, linawin lang yung kautosan, Mr. Moderator, kasi may kautosan ni Kristo at may kautosan. Kung ang tanong kautosan ni Moises, eh, hindi na natin lilinawin kasi malinaw. Pero kautosan lang, hindi yan malinaw. Vague po yan. Sige, go Sabi kahit, mo kasi question. kanina, Pastor, na ang kautosan, pagka may bunga ka ng Espiritu, hindi mo na dapat sundin ang kautosan. Na hindi mo nga sinabi sa pungutos doon, kautosan eh. Yun ay very general. Kaya tinatanong ko nga sa iyo. Now, next kong question. Mm -hmm. Ang kautusan na sinulat sa dalawang tapas ng mga bato nung tinanggap ito ni Moses, nagliliwanag ang kanyang muka. Tama ba? Mm -hmm. Karoon na ba walang Tama. Tama. Sabi mo kanina, nawala ang kalulatian nawala ang kautusan. Tanong ko sa iyo, ano bang mabasa doon? Nawala ang kalulatihan sa mukha ni Moses? O nawala ang otos inalis po yung nasusulat sa tapyas ng batong utos. Yun po ang sinasabi doon sa talata. Pwede mo bang mabasa na sinabi doon ng sampung utos ay inalis yung sa tapyas na bato? Ayun, nabasa ko po kanina yan. Shetti. Sige nga, pakibasa okay. mo, Pastor, na ang sampung utos oh, na sinasabi sa tapyas na bato inalis na, base doon sa binasa mo kanina. Anong talata yon? Hmm. Basahin natin ulit kung nagsasabi ka ng totoo. Oh, 2 Corinthians chapter 3 po yun. Nabasa ko kanina. 2 Corinthians chapter chapter 3 number 7. Ang sabi po doon, ngunit kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nauukit sa mga bato ay nangyaring may kaluwalhatian, tapos doon sa baba, dahil sa kaluwalhatian ng kanyang mukha, na ang kaluwalhatian ito'y lumilipas. Yan ang sinasabi doon sa talata sa Tagalog. Okay. Ang tanong ko, Pastor, alin ang lumilipas? Kaluwalhatian o sampung utos? ang luwalhati doon na doon po nang galing sa pagbibigay I mean sa uh, nasusulat at nauukit sa mga bato doon din galing eh so yun saan doon po nang galing po yan saan bang may kaluwalhatian pastor ang kautusan o ang Diyos kasi sabi mo ang kaluwalhatian ah, ng kautusan eh mabasa ba doon ang kaluwalhatian na, na nagreflect sa mukha ni Moses ay galing sa sampung utos o sa Diyos dahil galing doon sa nasusulat malinaw, nasusulat at nauukit sa mga bato. Ayon, ay nangyaring may kaluwalhatian dahil po doon sa nasusulat at nauukit sa mga bato. Malinaw po ang nakasulat, bro. Kaya nga, doon ako nagtatanong sa inyo na alin ba ang lumipas, kaluwalhatian o sampung utos? Sabi mo kasi kanila yun, sampung utos, wala namang ganon. Di bali? Yun, Tuloy kong itanong. <clears throat> Next question. Okay. Go ahead. Dito sabi mo, As a Wikipedia, Ellen Goldwhite, one of the one of the founders. All mm -hmm. right. Tanong ko sa iyo. Kasi sabi mo, wala akong nabasa ni isa man lang na 70 Adventists noong 17th century na mabasa na nakapunta sa langit. Tanong ko sa iyo, balik ko sa iyo. <laughs> Hindi ko noong po 17th yan century, nandiyan na ba ang Hindi mga Baptist? Ko teka teka muna, hindi ko po sinabi yan na wala pong SDA nakapunta sa langit. Yung korek ko lang yung ano ha. Na walang wala kang naibigay na iba na basang pangalan na SDA. So, hindi po nakapunta sa langit. ha. wag mo okay, okay. wag dagdagan. Ito, Pastor. Uh, hindi naka-record din. Eh. Opo, naka-record <clears throat> nga. Pwede nating Inahanap, balikan yan. Hinahanapan mo ng ako kanina, 'yun ang na sa langit. Diba? 'Di ba? Hindi, hindi ni ko hina Two minutes. <laughs> Di, hindi, hindi. Two minutes. Teka muna. Ang ay uh, ipakipatay patay okay. mo ng oras. Next question, Pastor. Ito na. Ah, sige, go ahead. Sige, next Sabi question. Sabi mo, next question. hindi sila ang tunay na iglesia kasi walang naibigay kahit 17th century na Adventist na puntang langit. Yun ang sinabi dito. Mm -hmm. eh, Sinulat ko nga eh. Mm -hmm. Now, sino sa mga Baptist ng 7th century, 17th century na, mas, na mabanggit mo pangalan? Ay, yun na. Nabasa ko na kang eh. Yung mga Anong pangalan Baptist na binasa mo ng 17th century, Pastor? Oo, ito. Ang mga Anabaptist nasa Britannica Encyclopedia online at saka nasa book, ito ang sabi na galing po sa Swiss reformer na Huldrych Swingley. O yan po nabasa po natin na doon po galing yung mga Baptist Anabaptist po. Oh, gusto so, natin makita, ung ipakita natin. Okay, ito po. So, ayon sa yung nabasa. Saan galing ang Baptist? Diyan sa binasa mo o galing sa Diyos? Ay, natural, unang-una galing sa Diyos po yan dahil mga tao ng Diyos. Pero sa binasa ko, galing na po dito sa 1500s na nakikita ayon sa references. So, hindi po yan magkakontra. Okay, napakalinaw naman po at naintindihan ng mga tao ang tungkol sa bagay ito. Sige po, next question po. Mayroon pang one minute. One minute pa? Okay. Sinabi mo na Ayon kay Apostol Pablo, bawal ang babae magsalita sa iglesia at bawal magturo. Yun ba ang sinabi ng talata na bawal magturo sa loob ng iglesia? Bawal magturo po sa, um, sa loob ng iglesia. Tama. Yun po ang sinabi sa talata. Okay. 20 seconds. 20, ano na yan? Ano na? 20 seconds. 20 seconds. Sige. Isang Hindi, na yung 20 seconds. Ano anyway, <laughs> uh, ah, sagot ko na lang yon Napaka, Isagot ko na lang. 4, na po ito sa bagay Alright. Eh, uh, e, ano ko na lang. yon one minute kasi yung sagot eh. O, nasa 1 Corinthians 13, uh, 14.34. Let your women Hindi, in the tapos, tapos. Ang ko na yan, may follow-up pa kasi yan. Sige po, e, sabihin pag sinagot mo, tapos na. Ayan, hindi ako makapag okay. Ayan. Time okay. na po. Anyway, time Ayan, na. Time na. Lako, pwede kayo. Pwede kayo mag-part 3 pag ano, hindi matapos ito. <laughs> right. okay. Ayan, time na po. At uh, tayo po'y dadako na sa atin pong uh, conclusion. No? Ito po yung inaabangan <coughs> ng lahat. Ang last. Ang mag, uh, unang mag-conclude, si Pastor Rayan Fuentes. Pastor Rayan. Hindi po. si Ano po? Yung affirmative po ang mauna. Yeah, yun Pareho na kayo. Ayun na, na pag-usapan natin kanina. Nag-oo ka naman sa simula. Bago wala po, brother. Yung affirmative po ang mauuna. Po ang Pareho naman kayo affirmative yan, kasi which is the true church. Tapos nag-usap tayo kanina wala before po. tayo mag-simula. um nga, napagkasunduan namin, nag-toscoin kami na ako po uh, yung mahuli. Yan ang na ating pinag-usapan kanina, pastor. Ako na nga ang nauna, ako pa paunahin mo ulit. Anyway, wala yes. problema sa akin kung ako mauna. Ah, oh, yan ang toss natin ako mahuhuli sa conclusion. Hindi, ang toss natin kung sino mauna <laughs> hindi sa conclusion. Hindi, hindi problema sa akin yun. Ah, ganito kaya yan. Oh, mga kapatid, ah, ganito yan. Kanina, before tayo nag-start, ay kinausap ko kayong dalawa at binanggit ko kanina na ang huling mag-conclusion si Pastor Dison. Nag-okay ka naman, Pastor Ian, dahil uh -oh. siya mag-una. So, nag-okay ka, kaya yun ang aking binanggit. Hindi natin hindi ko pinanggit yun nung live kasi binanggit ko ito nung nag-usap tayo tatlo. Uh, nag-approve ka naman. Hmm. Ano mang nag-approve na, ka, na? ka na? It is already uh, ano uh, before na nagtoscoin nga kami. Hindi naman pa coin namin yung mauunang magsasalita. So we have toscoin, ako po ang nanalo na ako po ang huling magsasalita ng konklusyon. Nag-usap tayo so, kanina eh tayo tatlo. Hindi, hindi po, po, po hindi po pwede po, po, na ano natin 'yan kasi po, 'yan po ang nakasanayan na rules natin dito kahit kailan, uh, uh, pang ilan na natin ito, parang pang-apat, pang-lima na. Mauuna talaga yung unang nagsalita, mauli ma, ma huli po yung pangalawang nagsalita. Ah, uh, so, Mr. Moderator, walang so, po, problema sa akin ko ako na kasi ayaw niya. Eh. Oo, pero at kanina... Pero napuo siya kanina. Actually, diba nabuo kanina, nabuo dapat uh, pastorian, hindi ka nag-approve kanina nung aking sinabi. Kasi nag-usap tayong tatlo. Mm. ko yun. Siguro, hindi ka nakinig sa sinabi ko. Pero nag-oo ka lang ng oo. Eh, at least, masana malinaw. Hindi ko napakinggan po yun na, ano, kasi na-aris na namin before. Uh, kaya nga, nag-toscoin po kami. Parang si past, si Brother Johnson kasi ang nandito. So, paki-approve po, Brother Johnson, para hindi po malito yung mga nakikinig natin. Na nag-toscoin po kami na sino po ang manalo, yun po ang mahuling magsalita. Malinaw po yan sa kasunduan namin brotherly sige lang, na brother na pagkakasunduan. Mr. Moderator, wala okay. namang problema ko Ayaw ako na. mauna. Oh, Pero malinaw naman yan tinanong mo kanina, pinaka-final oh. kanina, pinaka-final mm -hmm. na usapan kanina. At yung sinabi niya, oh, yun namang aming pag Sorry, ah, sorry po, sorry po, po hindi mahuna. ko na, ano, hindi ko, po, no. po mauna. Di ba, Ali Pastor, ako na mauna. Seven minutes ba ito? Seven minutes. Seven minutes, opo. Ano bang problema sa maunang magsalita at pinakahuli? Kaya, yeah. Kaya ay, alam naman ng na mga tao kung sino ang tama at di tama. <laughs> di ba, uh, kapatid yan. at mga kaibigan, kahit hindi pa ako magsalita, magsalita dito ng seven minutes, kahit three minutes lang, pwedeng ibigay ko na sa kanya. Alam naman po ninyo kung ano ang totoo. Narinig naman ninyo kung anong katotohanan. Narinig naman po ninyo Pastor Dizon, ang... All right, ay, before, time, before ka mag-start ng 7 uh, minutes, uh, may mga nag-request kung pwede ba daw magtanggap ng tanong sa live. At least two or three questions. Oh, sige po. Ayun. Maganda. Sino ang tatanungin sa amin? Uh, alternate po. Pag ang tanong naka-address kay Pastor Rayan, sasagot siya ng one minute, 30 seconds naman sa iyo. Kung sa iyo naman naka-address, one minute ang sagot mo, 30 seconds yung kanyang uh, response. Sige. Walang problema sa akin. Ayun. Maganda. Oh, sige. Basta wag lang magmura, ano? Ah, wala. Namaya, dating daan, nandyan na naman <laughs> Hindi Hindi natin babasahin naman yung naman na naman mura. <laughs> let the, uh, we will let the technical team na mag-send ng question dito po sa akin para basahin po natin. Ah, Alright? Okay. So, at least four questions siguro para fair, no? Fair. Is it sa Pan akin lang dalawa lang kasi, oh, 10.30 na eh. At ah, 10.30. Ah, sige. Siyempre magpapaalam tayo. Buti na lang last 11, iwanan natin mga viewers natin. Dalawang ah. tanong lang, maganda na 'yon. Ah, dalawang sige. Dalawa sa sana dala sa akin. Ah, sige. Dalawang tanong sa iyo, dalawang tanong para fair. All right? Ah, Kaya mag... Mr. Moderator, kung gusto mo nilang mahabang tanong, pwede naman sila magtanong sa akin kahit kami-kami na lang kung gusto nila. Ayun. Uh -huh. Ayun. Uh -huh. All right. So, ating mga viewers, before after po ng ating pong uh, conclusion, ay uh, magtanong po kay ng best question niyo na pipili lang kami ng apat, dalawa para kay Pastor Dizon at dalawa para kay Pastor Fuentes mamaya. All right, Pastor Dizon, 7 uh, seven minutes conclusion. Okay. Conclusion ko. <laughs> narinig na po ninyo mga kaibigan kung ano pong katotohanan, not, uh, no hard feelings, nothing personal. Sinabi ko naman po, narinig nyo yung mga tanong, narinig naman ninyo kung ano yung sagot niya, narinig naman ninyo yung deliberation ko, kung anong tunay na na tunay na iglesia hindi po makita sa ngalan, hindi sa kung ano, na mabasa sa encyclopedia, whatever, kundi ayon talaga sa sinabi ng Biblia. Ngayon, ang aking pong masabi sa inyo tungkol sa bagay pong ito, harinawa, yun pong mga katanungan na sinagot ko at mga katanungang itinanong ko't sinagot niya, harinawa po, mapaglimi po ninyo ng mayos at inyo po mapagtanto kung ano po ba ang tama o totoo ayon sa Biblia. Ang tunay na iglesia po, ay hindi po mahal ko mga kapatid makikilala sa pag-angkin lang ng tao. Napapatunayan po yan ayon sa mga sitas na tinuringang nanjan sa Biblia at sa Biblia po talaga yan. Kaya nga po ang aking masabi sa inyo, ang Panginoon ng Langit ang pumukaw sa puso isipan. Sa mga kapatid ng mga 70 Adventists at kapamilya sa ating Jesus is coming ministry na nanonood po ngayon. Ano po? Ang masabi ko po sa inyo, pagpalain ka ng Panginoon sa inyong mga puso, ng mga na mga katotohanan ay manirahan sa inyo. Ako po 100% kumbinsido sa puso ko na ating na itatayo kung ano ang tunay na iglesia ayon sa Biblia. Hanggang dyan na ako, Pastor. Hindi ko na kailangan ng seven minutes. Yung napakaigsi na conclusion. Seven minutes, Pastor Rian. Pastor Rian. Yes po, maraming. Yes, All right. sige, uh... go. Okay, madinig ako. Share ako mga screen. Okay. Okay, so at simulan ko po ang seven minutes. Okay, so uh, malina malinaw po ang katuruan ng Panginoong Iso Kristo na ang tunay na iglesia ay uh, itinayo ng Panginoong Iso Kristo at hindi po ito maiwawala. may, may wawala. At uh, ang uh, katuruan po ng Panginoong Iso Kristo mababasa sa Biblia kaya tama po yon na ang iglesia hindi maiwawala, magpapatuloy hanggang sa wakas ng mundo. At yung aral na kasunod na kabatay po ayon po sa aral ng mga unang iglesia. So ngayon po mga kapatid, ang uh, sabi po dito sa ating mga nabasa kanina na yung uh, ang unang iglesia po ay pinasok ng uh, unang kamalian na ang kamalian pong ito na tinatawag nating heresy ay yung kanilang ipagbiling ganapin ng kautosan ni Moises. Saan ko po daw yun mababasa? Nasa 30 po. Ano po ang sabi ng 30? 30? Gaya nga. ayan uh, na ba? 31 ba yun? Uh, basahin natin yung pabasa natin kanina. Um, si, si mataas pa naman yan eh. Binigyan tayo ng oras. Uh, there's 15, 15. Tingnan natin po yung mga pagsunod. Okay. 15:10 pala. Ayon po ni uh, isang apostol nagsasalita po dito, kung uh, si Pe, si Pedro uh, yata ito. To, sabi niya. Pagkatapos pong nabasa yaong 5 na yaon pa mga sumampalatayang pariseo nagtuturo na kailangan silang tuliin at kanila'y ipagbiling ganapin ang kautosan ni Moises. Yan po ang mga pariseo yung nagsisampalataya. Hindi po yan mga utos ng mga apostol suggest ano ang sabi, ang banggit po ni Pedro dito ngayon, bakit ninyo tinu tinutokso ang Diyos na inyong nilalagyan ng pamatok ang batok ng mga alagad na kahit ang ating mga magulang ni tayo man ay hindi maaaring makadala. Iyon mga kapatid, napakahirap pala ng batas na yaong mga yaon, sabi ng mga apostol. Kaya ang sabi ngayon, sa iglesia, ano po ang utos ng iglesia? Apostol Pablo, ang sabi niya, dito, sinasabi ko, kang, sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Ayon, tapos yao nga uh, nabasa ko kanina na yung mga walang kautosan, pinutol yung talata eh uh, first, uh, first first Timothy chapter 1 verse number ano dito sabi 9 Yamang nalalaman nito uh, ito na ang kautosan ay hindi ginawa sa mga dahil sa taong matuwid kundi sa mga walang kautosan, una at manggugulo." dahil sa masasama at sa mga makasalanan dahil sa mga di banal ayun para pala sa mga di banal ang kautusan so kung ikaw banal at ang iglesia ay mga banal hindi yan mabubuhay sa kautusan mga kaibigan bagkos ano po ang sabi ng talata 17 ng gawa. Sabi dito, Amin Roma, sapagkat dito ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi po mabubuhay sa pamamagitan ng kautosan. Yan po. Dahil po ang sabi sa Galatia 3 kanina, napala yoong palang panan ayon palang kautosan ay hindi pala ayon sa pananampalataya. Ano ang sabi? Ang kautosan na inamin ng ating katunggali na yung kautosan konteksto ng Galatia 3, kautosan ni Moises. Sabi dito, ang kautosan ay hindi sa pananampalataya. Hindi dahil, hindi pala yan sa pananampalataya. Hindi para sa mga, mga matutuwid. Hindi para sa mga banal. Dahil ang kautosan po ay uh, ginawa po para sa mga masasama at walang kautusan at hindi mga banal. So malinaw po mga kaibigan at ang uh, ito po ang doktrina ng um, baptist. So ang baptist po meron tayong history, na uh, Matagal po at alam po natin na yaong SDA po na mga uh, whites at sa Two minutes, Galing galing po 'yan sa baptist. So ano po ang ibig sabihin bakit galing sila sa baptis? Ibig sabihin sila po itong mga tumalikod, magsisitalikod sa pananampalataya. Ayan, sabi, iyon uh, yun palang sinasabi ni Kristo na may mga bulaang propeta, gala, gaya ni Ellen White na isang bulaang propeta, na marami pong mga falsified prophecies na mapapatunayan nating andaling patunayan. So wala po, hindi po diyan. So mga kaibigan ay uh, pansinin po ninyo at uh, pagtuon ng pansin. At ang sabi po ng, pa, uh, ng Panginoong Heso Kristo, ang pagtanggap ng buhay na walang hanggan at hindi po sa kautosan kundi sa pananampalataya. Walang maibigay si Brother Dyson kanina na isang tao, apostol, na sinasabing nakatanggap ng buhay na walang hanggan. Pero ang sabi dito, walang na, nakatanggap dahil po sa pagsunod ng utos, kundi ang nakatanggap ng buhay na walang hanggan ay yung sumampalataya kay Kristo gaya ng mga apostol. So malinaw po mga kaibigan na natin ngayon na wala po sa SDA ang tunay na iglesia kundi ang tunay na iglesia ay sumusunod sa mga utos ng mga apostol especially kay Apostol Pablo na apostol ng mga hintil at sa mga utos ni Kristo hindi po sa kautosan ni Moises dahil po sabi ng Hebrews yan po ay inalis yan po ay binago ano po ang sabi sa Hebrews chapter uh, 11 I mean uh, 7 verse number 11 kung 7 verse number 12 sa pagkat ng palitan ang pagka ay serdote at palitan naman ang kautusan. So yan po ang utos ng baptis na malinaw po na napatunayan natin ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyo. Continue po to to study the Bible at ang ating mga uh, katuruan. Maraming salamat po sa pag aralan natin. Salamat at uh, time na, diyan po nagtatapos ang ating pong uh... Usapan pero meron po tayong pahabol sapagkat uh, ang daming tanong mga kapatid pero tigdadalawa lamang ang ating kukunin para po sa kanila. O nang tanong para sa iyo Pastor uh, Rayan from uh, Josue Tanasan Sharot Sharot uh, ayan. <laughs> Sabi niya kay Pastor Ray po ito ang tanong ko. Ano pagkaunawa mo sa Juan kin Pastor Rian, what is your understanding about John 15 hello, verse hello, verse 10? Sige, Apo. tuloy lang kayo ha. I-off muna namin dito. Tuloy-tuloy lang sagot. Sige. Ah, okay, okay. Sige, off lang. Ano po yun? Juan? Juan Kinsigis. Mm, okay. Juan Kinsigis. Ang sabi po dito, Juan Kinsigis, If ye keep my commandments, ye shall abide in my love, even as I have kept my father's commandments and abide in his love. So malinaw po na ang tinutunan ang uh, tungkol po kay Kristo dito na mayroong commandments po ang Panginoong Hesus Kristo na sinusunod uh, na dapat nating sundin gaya din naman niya na sumusunod sa uh, kautosan din ng Ama. So si Kristo po ay uh, sumusunod pero ngayon mayroon siyang kautosan na hindi po doon sa lumang tipan kaya magkaiba po 'yan. Pero ang pagsunod po diyan hindi po ang commandments per se kundi yung pagsunod ang pagsunod ng kanyang mga disipulo o kaya mga iglesia ay kasama din or katulad din ng kanyang pagsunod sa utos ng Ama. Ano po yung utos ng Ama na sinusunod ni Kristo? Hindi po yung sampung utos bagkos. Ha? Even the Sabbath, eh, ano na nga, eh, uh, sabi ng mga apostol, kini, ano niyan, eh, uh, binibreak niya yan. Eh. So ang utos ng Ama, yung kautosan niya na kanyang ganapin. Hindi po yung 10 minutes, Time. uh, 10 commandments. Pastor Dizon, adya ka na ba? Ah, yeah. oh, ako. Okay. Sasagot ako. Alright. Um, 30 seconds. 30 seconds. Um, okay. Ano ba? Magsalita na? Ha? Yes. Response ka. 30 seconds. Doon sasagot niya. Uh, eh, merong, merong response? Wala ba sigurong response? Meron. Ayon sa announce tanong natin na para fair. Ganun din sa kanya mamaya. Pag tanong sa kanya, sasagot siya ng 1 uh, minute. Response ka rin ng 30 seconds, Pastor. Para fair. Eh paki paki soyo po. Um pwede po ba brother is eh, kahit isang tanong lang po magaling po sa ating mga sumusubaybay sa admin ng uh, tatawag ngayon ang isang admin ng Debaters Convention magtatanong din po siya kay Brother Dison. Isang tanong lang siguro. Pwede ba po? Tatawag. Mamaya, mamaya. Comment na lang siguro. Comment na lang para hindi matagal. Ah, okay. Naka nasa linya na. Sige, go ahead. Paki-response. Pastor Dizon, 30 seconds. Uh, ano, ako na. 30 seconds. Na po. Sagot mo doon sa tanong uh, response Kasi so mo doon sa sagot. Ni Pastor Ian. Aha. Uh -huh. Okay. Pastor Ian, pakinggan mo itong sasabihin ko. Sinabi mo kanya si Ellen G. White mula ang propeta. Mag third batch tayo ng debate. Patunayan mo yan. Ah, uh, sagot. Tandaan mo yan, ano? Now, ngayon, dito masabi ko. Mali yung sure. sinasabi na ang Panginoon ay walang Ten Commandments ang Diyos Ama. Eh sino ba naman ang sumulat ng Ten Commandments sa dalawang tapis na bato sa Deuteronomio 4.13? Alam naman si Apostol Pablo, yung sinasabi mo na walang kautusan ng Diyos ama na sampung utos, paano mo nasabi yon? E eh, nandyan sa Biblia yan. Kaya eh, hindi po totoo. Ngayon ang tanong, doon sa Matthew 19 o 15, yon ba'y sabi Time na, na ko rin ang kautusan Time ng na. Diyos? Time. Time na po. Okay, good. 30 seconds. Okay. Tanong, para kay Pastor Dison, mayroon ba? Ah, Pastor Dizon, wala ka pala ang video. Hindi ka nakikita. Wala nga eh. Ayusin natin. Ah, sige, ayusin mo natin para makita ka. Unfair naman kung dalawa lang kami nakikita. Tanong mula. Asinsya na kayo ha. Pastor. Asinsya na kayo dito sa aming uh, technical area kasi mahina yung aming signal. right, mayro ba tanong para kay Pastor Dizon? Ah, bro, Pastor... ito na bro. Ito na lang, yung tumawag. Mayroon no? Madinig ba? Hindi, send. Send lang dito para hindi na siya mag-follow up. Ah, hindi na. Oh, isa lang tanong, isa. Go ahead, kung marinig. Go ahead. Sandali lang. Idaan mo muna, Pastor, sa moderator kasi may moderator tayo. Hindi ka pwede magsabing go ahead. Hindi ka ah, moderator sigi, eh. Apo, ah, isend. Isend sigi, dito walang, sa akin. Oh, uh, isend, isend, lang po yung ano. Ah, uh, kung hindi pwede tawag. Okay I-comment sa section ng ano ng pag-aralan page. Uh, comment po daw sa paki-comment sa pag-aralan page ayon po ng moderator. All right, kahit sino tanong diyan mula para kay Pastor Dison at least. Sige. Sumunod tayo sa rules ng sinabi ng ating moderator. I-message nyo na para sasagutin natin tulad kanina kay Pastor Ian Puentes na binasa yung katanungan. Bigay nyo na po para masagot na natin. Kasi hindi ko na nga binas, Ay, hindi ko na nga tinapos yung 7 minutes ko. Total, alam naman ng mga tao kung sino nagsasabi ng totoo o hindi. All right. Pero pastor ha, tandaan mo 'yon. Patunayan mo si Ellen White bulang propita. Ikatlo nating pang New Year 2021. <laughs> All right, may tanong ba kay para kay Pastor Dyson? Wala. Ito meron. Ayun. Send mo sa akin. Nako, ang dami kasi ang tanong para kay Pastor Ian lahat eh. Talaga lang. <laughs> Sobrang dami, dami tanong. YouTube at uh, Facebook. Ah, sige. Ah, send dito. Akin na. Para uh, matapos na. <laughs> at nakaabangan nila yung next week pala mga kapatid. Ano? Sa next week, mayroon palang uh, round 2. Uh, part 2 si uh, Brother Johnson Amikan. At si Pastor Rian Fuentes, hindi ko alam kung uh, after New Year na ito, pag-usapan nila yung... Uh... next week, talagang New Year after na yan. Oo nga, no. Uh, Then ngayon, 29, 29 na, ngayon na pala eh. ngayon, <laughs> oh, next week, uh, after New Year, New Year na lang New Year ngayon. Na. Oo. Ang paksa po nila ay dispensation. Yan. O, uh, dispensationalism. Uh, yes, oo. Uh, Pastor Rian at si Ninong Johnson maghaharap. Uh, So pwede po ba na mayroong tumawag from ano? Hindi, mayroon na. Babasahin ko dito. Uh, mayroon na. Sige, sige. Sino ba tong nagtanong? Babae? Si John Dave Sangke. To Pastor Dizon, ang tanong niya kung kayo ang tunay na iglesia. Pastor Dizon, para sa'yo. Sige, sige. Nakikinig Bakit ako? hinuhusgahan niyo kami ng mga pinalaya na sa kautusan gamit ang foods and Sabbath? Colossians 2.16. Let no man therefore judge you in meat or in drink, or in respect of an holiday, or of the human, or of the Sabbath days. So, ang tanong niya, kung tayo anya o kayo ang tunay na iglesia o ang seventh Adventist, bakit hinusgahan anya <clears throat> yung mga pinalaya na sa kautusan, gaya nung pagkain at ng Sabbath? Pastor Dizon, one minute. Okay, pakinggan may maigay, kayo po nagtanong. Yung pagsabing huwag kayong kumain ng baboy, hindi kami nangusgan yan. Diyos ang nagsabi niyan. Alam naman sa Benjar Bintin si sabi, sabi, huwag kayong kumain ng baboy, nasa Biblia yan. Sabi ng Diyos, ang baboy dumal. Kami bang nangusga? No. Hindi po tayo nangusga dito mga kapatid. Pag sabi ng Panginoon, marumi ang baboy, kautosan ng Diyos yan. Ang baboy dumal, huwag niyong kainin. Pinalaya na kayo, walang mabasa sa Biblia na ang baboy makain na, liban lang kung may mabasa ka. Hindi po kami nangusga. Kasi ang sabi ng Diyos, ito makain, hindi makakain. Batas po ng Diyos yan, hindi po namin batas yan. At yung sinabi mong pinalaya ka sa katusan alin, pinalaya na na pwede nang kainin yung karumaldumal? Kung mabasa ninyo na ang baboy na karumaldumal ay makaina na, ay maniniwala akong hindi na nga kautosan yan existing hanggang ngayon kasi nga nabasa nyo ang baboy makaina at malinis na. Pero kung palapalagay lang po nyo yan, at ayon sa inyong sarili pangunawa, hindi ayon sa Biblia, hindi po namin pangusgayan. Na ayon sa Biblia po yan. Time po. Uh, Pastor Rayan, reaction, 30 seconds. Yes, totoo po, hindi po sila uh, actually na sumusunod sa mga utos ng mga apostol. Kasi nga, sa gawa 20, amen, I gawa 15, wala pong sinabi diyan. Keeping Sabbath and uh, pagbabawal ng pagkain, sabi ni Pablo, kumain pwede, kung hindi, pwede. Wala pong ganyan. So, malina po na ang pagsunod ng uh, mga kautosan ng mga apostol. Hindi po ginagawa ng mga SDA. Kaya napatunayan natin ngayon, hindi sila atunay uh, uh, na iglesia ng Diyos. Salamat Pastor Rayan. at ito ay para sayo na tanong mula kay Johnson, baha, ah uh, baha siguro to, baha. <laughs> baha. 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 Johnson baha. Pastor Ray, para sayo nga talaga ito. You were saying that there is no need to obey the Ten commandments since all we need is love. Since love is the fulfillment of the law, clarify how can love fulfills the law? Are you saying that love does not manifest in the obedience of the law? Pastor Rian, one minute. Ay, napakadali pong tanong yan. Uh, ang love po, doon po nakahang po ang the law and the prophets. Kaya ang pinaka, ang tinanong, ang sagot ni Kristo, ano po ang greatest commandments of all? Sabi niya, love the Lord thy God and love your neighbor as thyself. Kung love niyo po ang neighbor mo, hindi mo siya mapatay, hindi mo siya nanakawan, hindi mo siya uh, pangangulunyaan, o kaya doong mga covetousness na yan, yan po ang pagsunod ng uh, utos ng Kristiyano. Mas malala po yan kaysa Ten Commandments. Dahil doon po nakahang, uh, doon po nakabitin yung mga Ten Commandments na yan. Dahil ang Ten Commandments po, yung apat para sa Diyos, tapos yung apat para sa kapwa if you love God, if you love your neighbor, hindi mo na kailangan ng sampung utos. Malino po yan ang sinabi ng Biblia dahil ang love po doon po nakahang pala. Yaong mga wag kang papatay, mga ganong mga bagay na yan na mga literal. Pagka love mo, ah, matutupad mo yung mga kautosan. Yan po ang ibig sabihin. Salamat! Reaction, Pastor Dizon, ng 30 seconds. Sinabi niya, ang sumunod na huwag kang pumatay at iba pa ay kinahuian ng kautusan. At kung may pag-ibig ka, nakasunod ka na sa kautusan. Pag sinabi bang nakasunod ka sa kautusan, lalabagin mo ang kautusan? Pag kay, kay nagmahal sa iyong kapataw, sinabi ng talata na ang nagmahal sa kanyang kapwa, nakakasunod sa kautusan. In short, nandyan pa rin ang kautusan. Hindi ibig sabihin na wala. Kasi kung wala ng kautusan, ano pang susundin mo? Kaya nga ang sabi, ang sumusunod, nakakatupad sa kautusan. Ay kung wala ng kautusan, ano pang masusunod mo? Common sense lang po yan at saka sense of the common. Alangan namang sundin mo ang walo, yung sabat di mo sundin. Sinusunod naman nilang siyam eh. Pagdating lang sa sabat, doon sila sumasabit. Ayun. Salamat po. 30 seconds 30 na ba? 30 seconds. Tama. 30 seconds mm. na. Ang uh, tanong na ito, ayun. last na ito, meron ba yan? O dito na tayo sa YouTube. Meron na tanong dito para kay Pastor Dizon. Sige, Sabi yan. dito mula kay Raymond Palen. Sabi niya, sige kay Pastor Dizon na lang, may bagong utos na. Si Kristo nagutos, utos Maliwanag po yan. Baka naman hindi na-applicable yung Ten Commandments mo. Pastor Dizon, one minute. Okay, una sa lahat, palagay mo lang yan. Kasi sabi mo may bago ng utos, Jesus. Wala ka namang versikulong ibibigay. Tapos sabi mo, yung pinakahuli. Ano yung sabi pinakahuli? Uh, baka hindi na-applicable ang Ten Commandments. Mm. Hindi po, applicable pa yan sa ating panahon. Bakit po? Wag kang pumatay. Di ba yung applicable? Dadami ang bilangguan natin dito at mabibilanggo. Huwag kang magnakaw. Madaming maputulan ng kamay. So ang tanong, hindi ba applicable? Applicable. O na sa 6.14. So hindi na kautosan ng Diyos na walang dungis, walang kapintasan, hanggang sa muli pagparito ng ating Painus Kristo. Di pa ba, ba na applicable yan? If you love me, keep my commandments. Sabi ni Kristo Jesus, kung ako inyong iniibig, to parin niya kay mga otos. Siyempre nagsasalita mga apostol at ang Painus Kristo, applicable yan sa ating panahon. Bakit? Ang kautosan ng Diyos banal at ito po ay eternal, walang pagbabago. Salamat, Pastor Dizon. 30, uh, 30, seconds, reaction. Pastor Fuentes. Walang naibigay po na talata pero meron yan. Mababasa, John 13:34 And new commandment I give unto you. Bago pala yan. So, uh, tama po yung nagtanong. At yaong pong napakababaw na mga Ten Commandments, mababaw lang po yan. Ang pinakamalalim pala, yaong batas ng uh, pag-ibig. Uh, pag kaya doon nga nakahang. Hindi naman aso. Kung nakahang, ibig sabihin nakabitin, mas mataas yung love kaysa Ten Commandments mo. Nakabitin nga eh. So ibig sabihin nakabitin, mababa lang. Pero pagka love mo, matutupad mo yung mga utos na yan. Dahil love nga is the Time fulfillment po. of the law. Time po. <laughs> Salamat sa napakagandang sagutan. Diyan po nagtatapos, mga minamahal na mga patid ng ating uh, napakandang debate. Jesus is coming again program. Jesus is coming again program. Sesus ay darating at di magluluwat sa'y darting. Kaibigan, humanda kang siya ay salubungin. Jesus is coming again program. Inyong makakasama at mapapakinggan ang kilala ng tagapagsalita sa ating Jesus is coming again program. Evangelist C.S.D. Si Jr. He comes through the gate of...